Your like over my soul, and my heart is filled with despair. Till again that lost memory of a sea so bad, where peace like a river flows on. Peace like a river, peace out. like a river, like a river I, the the flows over my soul, flows over my soul. And that mountain that flows deep and wide, I bring in the that flows deep and wide. Where peace like a river, peace like a river, peace goes over my soul, all so and Where peace like a river goes over my soul, where troubles and tears are not gone. And peace like, river peace like a, a river flows on. Peace like a river, peace like a river flows over my soul, over my soul, over my soul. When troubles and, flow, and sorrow and darkness so and sorrow come my way, The fountains that goes slim and fine they peace like a river Peace like a river Peace for summer A song of solace Down, down. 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 My run, the, whole, and the whole, wall, the wall, my wall. And the walls came tumbling down. And the walls came tumbling down. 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 The Lord is going to be come to end to from these down. things, we're If you will follow me.

Good evening po mga kapatid. Welcome again dito sa ating Daily Bible Reading. Uh, tayo po ay magpasalamat sa ating Panginoong Diyos dahil muli po binigyan niya tayo ng pagkakataon sa mga oras na ito para tayo po ay uh, magkasama-sama sa pagbabasa at pag aral ng Kanyang mga banal na salita. Maraming salamat sa ating Panginoong Diyos dahil uh, Friday na naman mga kapatid. And uh, <clears throat> of course, uh Weekend. Okay. So uh, sana po ay samahan niyo po kami ni Brother Romel. Itutuloy po natin na basahin at papag-aralan. I-discuss po natin itong Chapter 18, Chapter 19, Chapter 20, Psalms Chapter 11, Psalms Chapter 59. Uh, patungkol po sa buhay po ni David, Saul, King Saul, uh, uh, si Prince Jonathan mga kapatid. At sana mga kapatid ay samahan niyo po kami uh, sa pagbabasa at pag-aaral. At uh, sana po 'wag niyong kalimutan mga kapatid na i-share itong ating live streaming sa inyong Facebook wall at pakitag din po yung ating mga kapatiran. Ikayatin po natin ang ating mga kapatiran na sumama sa ating daily Bible reading. At uh, bago po kong makalimutan mga kapatid, uh, palapit na po yung uh, uh, upcoming uh, It's the teachers na magaganap po dito sa Asian Christian University campus. It will begin on May 20, 21, 22 hanggang 23 mga kapatid. At sana po ay mag-prepare po tayo. Uh, ito po ay free of registration. Yung pong mga kapatiran po natin na kababaihan na nagtuturo po ng mga Sunday school teachers natin sa ating mga congregations. Ipadala nyo po mga kapatid or papuntahin nyo po sila. Uh, magkakaroon po sila ng seminar, magkakaroon po sila ng uh, updates at uh, sila po ay tuturuan kung paano po mag-conduct, mag-organize at magturo sa Sunday School. Bibigyan pa po sila ng mga uh, materials for the Sunday School uh, Uh, materials, mga kapatid, kaya pakitandaan po mga kapatid. Uh, May 20, 21, 22 hanggang 23 teach the teachers po. And on May 25, mga kapatid, ay ang ladies day na magaganap po dito sa uh, Lord Willing sa campus ng uh, Asian Christian University at uh, mayroon po 50 pesos na registration. Uh, that will cover our lunch at saka two snacks at uh, my surprise gift mga kapatid yung mga dadalo uh, so we will be having uh, speakers from the US at uh, mga uh, Filipina brother uh, Filipina sisters who will be speakers also uh, from all over the Philippines mga kapatid kaya uh, sana po mga kapatid ay uh, huwag niyo pong kalimutan yung uh, dalawang uh, Uh, activities na pwede po natin uh, puntahan. Uh, next week, mga kapatid, uh, marami pong uh, pwedeng puntahan. Mayroon pong panagkakadwa 2024 dyan po sa Baguio City beginning on May 27 hanggang May 30. At uh, mayroon din pong uh, youth camp sa metrowide Wide. Uh, the same date, mga kapatid. okay. At mayroon din atang seminar. At youth camp din sa Dreamland. The same date din mga kapatid. Okay. <clears throat> And mayroon ding uh, seminar dyan sa Sambales, mga kapatid. Kaya marami po tayong uh, pupuntahan. Pwedeng pagpilihan mga kapatid. At uh, kung saan po tayo uh, uh, yung napupusuhan po natin, napuntahan, na alam natin na makapagbibigay sa atin ng pagpapalakas sa ating pananampalataya, ay doon po tayo pumunta. Pero as much as possible, mga kapatid, puntahan po natin lahat sana. Okay? So, wag po natin kalimutan, teach the teachers, May, 22, uh, May 20 hanggang uh, 20, uh, uh 24. May 20 hanggang May 24. Uh, 2024 and May 25 mga kapatid yan po yung Ladies Day. All right. So okay. Atin na pong uh... Okay, hindi raw makapasok si Brother Romel. Brother Romel, tignan nga natin. <laughs> okay. So oh. Sige, hintayin lang natin si Brother Romel, mga kapatid, ano? Pero in the hello, meantime, ah, ba? hello, hello. Ah uh, wala wala po kayong uh, may audio kayo pero wala po kayong video. Okay? nag po si Brother Romel. Alright mga kapatid. So simulan na po natin yung ating gawain ngayong gabi. As I've said, uh, first uh, Samuel chapter 18, 19, 20 and then Psalms chapter 11 and Psalms chapter 59 ang ating pong babasahin ngayong gabi. Uh, kung bakit po ito ang uh, ginagawa po natin dahil uh, chronological yung ating pong pagbabasa ng banal na kasulatan as they happen uh, chronologically. Okay? So simulan na po natin. Maraming salamat sa ating 34 live viewers. Bago po natin uh, <clears throat> uh, acknowledge at basahin ang inyong mga greetings. Tayo po ay uh, Uh, sumangguni at uh, tayo po ay lumapit sa ating Panginoong Diyos sa pabagitan po ng panalangin. Kaya tayo po ay manalangin mga kapatid. Sa Diyos namin na uh, makapangyarihan sa lahat, mahabagin, hari ng mga hari at kabanal-banalan, binibigay po namin ang lahat ng papuri, kataas-taasang paggalan at pagsamba sa inyo dahil kayo po ang aming Diyos, kayo po naglalang sa amin, kayo po nagbigay ng aming buhay at lahat ng aming uh, pangangailangan sa araw-araw. Maraming maraming salamat po Ama sa inyong mga biyaya na walang sawang pinagkakaloob po sa amin. Maraming salamat din po Ama sa oras na ito na kami inyong binuklod na magkakapatid buhat pa sa iba't ibang lugar ng degdig upang muli po ay magkaisa po kami sa pagbabasa, pagbubulay-bulay at pag-aaral sa inyong mga banal na salita. Bago po kami magsimula, hinihiling po namin na kami inyong patawarin sa anumang pagkakasala na aming nagawa laban sa inyong banal na harapan. Alam po namin sa nakalipas na oras na marami po kami mga pagkukulang o naging pagmamalabis, naging matigas ang aming ulo, naging pasaway po kami at kami po ay nakagawa ng mga bagay na hindi kaaya-aya sa inyo kaya kami po ay nagsusumamo, papakumbaba na humihingi ng inyong pagpapatawad. Sana mapatawad niyo po kami. Inihiling din po namin na tulungan niyo po kami sa gabing ito lahat ng nakikibahagi na magkaroon po sana kami ng uh, tahimik na kapaligiran at ibigay niyo rin po sana ang kapayapaan ng aming pag-iisip at uh, bigyan niyo po sana kami ng bukas na puso at kalooban upang sa mga salita ninyo na aming mapapakinggan at ito, dito kami matututo at ito po ay may may tanim namin sa aming mga puso at isipan na ito po sana ang magpapatibay ng aming pananampalataya. Awa po ay bigyan niyo po ng kaalaman at karunungan bawat isa sa amin, lalong-lalo na sa uh, amin ni Brother Romel na kami po ang mag-discuss ng mga uh, chapters, mga salita po ninyo na sana ang aming mga uh, pagtatalakay ng inyong mga banal na salita ay ayon sa inyong kalooban at sana po ay matuto po kami at mapalakas uli ang aming pananampalataya, madagdagan ang aming kaalaman at malaman po namin ang inyong kalooban. Nawa po Panginoon ay wala pong aberya, uh, problema sa aming mga signals, sa aming mga gadgets na ginagamit upang maihatid po sana namin ang inyong banal na salita ng maayos at malinaw. Alala rin po namin ang aming mga kapatid na nasa banig ng karamdaman. Igawad niyo po sana ang pagpapagaling sa lalong madaling panahon sa kanila. Basbasan niyo po ang mga gamot na kanilang iniinom. Tulungan niyo rin po sana ang mga health workers at ang kanilang mga mahal sa buhay na nag-aalaga po sa kanila. At nawa Panginoon, sa lahat po ng aming gagawin ngayong gabi ay magbigay po ng papuri at kalwalhatian sa inyong kataas-taasang pangalan. Ito po ang aming sinasamo, dinadalangin, at sinasahang matanggap sa pamagitan ni Sokristo, na aming Diyos at Tagapagligtas. Amen. Okay, mga kapatid, aming maraming salamat po. At uh, nandito na si Brother Romel. Brother Romel, good evening sa inyo, kapatid. Good afternoon pala dyan sa Oman. Amen po. <laughs> Amen po doon sa prayer. Good afternoon <laughs> po good evening po sa lahat mga kapatid. Hello po kapatid na Junes. Salamat Hello. po muli sa Panginoon na at nagkasama po tayo sa uh, yes. isa na naman pong pag-aaral ng salita ng Diyos. Hello po sa lahat mga kapatid. Yes. At uh, Marami tayong uh, i-discuss ngayon, ano, five uh, chapters. Pero so, yung uh, chapter, yung psalms kasi kapatid eh, yun po connected. yung mga... Pan connected panalangin po ni David sa nangyayari okay. sa kanyang buhay <laughs> sa Tama. chapter 18 chapter 19 at saka chapter 20, chapter 20. Okay mm -hmm. thank you uh, brother uh, Romel uh, for your presence right now at thank you sa ating Panginoon congratulations uh, ulit sa TJIF Okay Panginoon <laughs> <laughs> Oh ganda kulang uh, ang dalawang oras tatlong oras sa mga discussion mga kapatid Wow <laughs> po <laughs> Kung pwede nga lang extend ng 3 hours, 4 hours yan, kaya lang siyempre, eh, ma mahaba, na. <laughs> yes, yes. Bale, kapatid na Junes, ano, ah, uh, sususunod po. Ang gaganda kasi ng mga topic, kapatid. Relate na relate po yung mga kapatiran na nanonood at nakikinig. Opo. Opo. Okay. Sige, uh, simulan na natin yung pag-acknowledge uh, sa ating mga viewers, uh, sa mga nag-send ng kanilang mga greetings. Of course, uh, our very own Brother RPM, nagtag ng followers. Sister May, support Tessa, Blessed morning, evening po sa lahat, sabi po ni Sister May. Maraming salamat po. Sister Maria Teresa Abinan, a blessed Friday evening brethren, sabi po ni Sister Maria. Sister Maria, nagtag ng everyone. Thank you. At ang aking sweetheart, siyempre, nagtag ng highlights, followers, at everyone. Okay, thank you. Aking sweetheart at uh, si Hannah Faye, nanonood po sa ating YouTube account. Blessed Friday, mga kapatid. Happy DBR, sabi niya. And si Sister Mercedes Enriquez. Magkana at mapagpalang gabi, mga kapatid kay Kristo. Kumusta kayong lahat? Pagpalain tayong lahat sana. Amen. Maraming salamat po, Sister Mercedes. Isang mapagpalang gabi, umaga o tanghali sa bawat isa sa atin, mga kapatid. Greetings from uh, aking sweetheart na si Sister Nyo Alma. Sister Mary Ganier ng Taiwan. Good evening po, mga kapatid, sabi po nila. Thank you, Sister Paz Limon. Magandang gabi, mga kapatid. God bless us all. Thank you, thank you. Nanay ni Mercedes nag share maraming salamat Sister Jasmine Bornales Blessed evening brethren sabi po ni Sister Jasmine Sister Araceli Urbano thank you po Sister Jasmine Sister Araceli watching with you Kadibia our family and brethren happy friday and happy watching listening god bless everyone Thank you po Sister Araceli Sister Paz Limon share done <laughs> All right at uh Brother Rimejo Cesario ng uh, Mongkada Tarlac, uh, Lord willing, magkita po tayo bukas, Brother Rimejo. Isang mapagpala magandang gabi sa inyo, mga kapatid at sa lahat ng mga kapatiran na sumusubaybay sa DBR Recharge. God bless us all from Brother uh, Rimejo Cesario. Sister Maria Teresa Benan, good evening, Brother Jonas, Sister Alma. Anafe brother Romel sister uh, Main Jane Manzon God bless everyone okay thank you po sister Maria Teresa sister Manny Mendiola ng Kalaklan Church of Christ maraming salamat po sa emoji prayers sister Gertrude Akangan blessed evening brethren thank you po kumusta po ang mga kapatiran sa Santiago City Isabela sir Nori Cabrera Dumenden nagtag ng everyone thank you po Ah, uh, si Brother Gilbert Salpura. Good evening po mga kapatid. God bless us all. Shared. Si Brother Gilbert talagang lahat ng uh, uh, live streaming ng mga kapatiran as much as possible kasama at nanonood, ano marami salamat kapatid. Okay. At si Brother Angelo nagtag ng mga highlight. Okay. Brother Angelo Joshua Tugade. Thank you kapatid. At si Sister Araceli. A blessed and wonderful Friday to our beloved DBR hosts, family of Brother Junas, sisters Alma and Hannah to our guest lecturer, Brother Romel, and everyone. Tune in. DBR Recharge 2024. May Almighty God bless us all and keep us all. Amen. Thank you. Thank you. Sister Araceli, maraming salamat sa sticker. Uh, Nueva España Adelaida. Okay, good evening po. Watching from Iloilo City. Wow, ang ganda po ng pangalan. Ano? Nueva España, Adelaida. Thank you po, sis. Maraming salamat. Sister May Ann Tamayo from uh, mm -hmm. Hong Kong. Blessed evening po, mga kapatid. God bless us all. Thank you, thank you. Sister Belia Bulkerin. Sama na rin po natin. na uh, good evening, mga kapatid. Siguro nagluluto ng uh, uh kankanen si Sister Belia. <laughs> okay. Sister Bibi Labor Fabrigar watching your live now. Sabi po ni Sister Bibi, maraming salamat at good evening sa lahat mga ng mga Kdbr Living Christians at sa lahat ng mga brethren in Christ. God bless everyone. Sabi po ni Sister Bibi, thank you po, thank you. And happy, happy watching everyone, mga kapatid. Blessed Friday evening, Brother Jonas. At good evening po sa loving family mo kay Sister Alma, Sister Hanofe. Good evening po, Brother Romel, and to your family. May God bless us all. From Sister Manny Mendiola. Okay, Sister Manny, nag amen din sa ating panalangin. Sister Araceli, amen and amen. Thank you very much, Brother Jonas, for wonderful opening prayer. Praise the Lord. Amen. Okay, Sister Evelyn Pendon, kasama na rin po natin, nag-amen. Thank you, Sister Nori Dumenden, Brother Gilbert, Brother Jasmine, uh, Sister Jasmine, and Sister Bibi Fabrigar. Ito, si namis natin, pala kapapanganak lang. Uh, congratulations, Sister Ian Marie. Uh, Napaka-cute. Okay. <laughs> panalangin po natin na ang inyong baby ay lumago, uh, no, uh, lumaki at lumago na may takot sa Diyos sa kanyang buong buhay. Blessed evening po, Brad Jonas, Brad RPN, and to all brethren, DBR uh, family, to God be the glory, God bless us. Thank you po, Sister Ian Marie. And si Sister L. Pindon, blessed evening po, brethren. God bless everyone. Nag-share din. Thank you tag highlight si Sister Ian Marie. Maraming salamat kapati si Sister Maria Teresa Benan, nag-amen si Brother Christian. Okay? Si Brother Christian nasa Macau po ata ngayon, nag-amen. Thank you kapatid na Christian. Sister Manny Mendiola nag-share. Maraming salamat. Thank you very much Sister Ian Marie sa sticker. Sabi po ni Brother uh, Remedio nag-amen. Okay, thank you. Blessed DBR evening to all mga kapatid watching from San Miguel, Bulacan. From kapatid na Sue Abenoja. Thank you po. Sister Araceli shared that everyone. Sabi po ni Sister Araceli, maraming salamat po. At sabi ni Sister Elek Jehan from South Korea, a blessed evening everyone. To God be the glory or to the glory of God. God bless us all. Thank you, thank you. Sister Esperlita Sutosa, Uh, from Palawan naman po, si Sister Esperlita, no? Blessed Friday po, Attorney Junas. God bless po. God bless din po. Sister Lori Aguilar. Okay. Dating taga San Miguel Bulacan. Nasa Cebu po ngayon, si Sister Lori. Blessed evening, mga kapatid kay Kristo. Amaya, bisaya na rin siguro Sister Lori. Hindi na Tagalog. Okay. Sister Brother Larry Villar. Blessed evening sa lahat. Okay. Right, alright. Sige. Ah, uh, mag-stop po tayo kay Brother Larry Villar. Okay? All right. Uh, Brother Romel, uh, konin natin ang ating mga Bibles at buksan po natin sa First uh, Samuel chapter 18 at uh, atin na pong uh, basahin ng time team upang ito po ay uh, maintindihan po natin. Mga kapatid, kung mayroon po kayong mga Bibles, samahan niyo po sana kami sa pagbabasa. Nang unang Samuel, ikalabing walo hanggang ikadalawampung kabanata. Unang Samuel, ikalabing walong kabanata. Pagkatapos niyang makapagsalita kay Saul, ang kaluluwa ni Jonathan ay napatali sa kaluluwa ni David at minahal siya ni Jonathan na gaya ng kanyang sariling kaluluwa. Pinuha siya ni Saul ng araw na iyon at hindi na siya pinahintulutang umuwi sa bahay ng kanyang ama. Nang magkagayoy, nakipagtipan si Jonathan kay David sapagkat kanyang minahal siya na gaya ng kanyang sariling kaluluwa. Inubad ni Jonathan ang balabal na nakasuot sa kanya at ibinigay kay David pati ang kanyang balote, tabak, busog at pamigkis. Lumabas si David at nagtagumpay saan man suguin ni Saul kaya't inilagay siya ni Saul bilang pinuno ng mga lalaking mandirigma. Ito ay sinang-ayunan ng buong bayan at gayon din ng mga lingkod ni Saul. Sa kanilang pag-uwi, nang bumalik si David mula sa pagpatay sa Filisteo, ang mga babae ay lumabas mula sa lahat ng mga lungsod sa Israel na nag-aawitan at nagsasayawan. May mga pandirita may mga awit ng kagalakan at mga panugtog ng musika upang salubungin si Haring Saul. At nag-aawitan sa isa't isa ang mga babae habang sila ay nagsasaya na sinasabi, Pinatay ni Saul ang kanyang libo-libo at ni David ang kanyang laksa-laksa. Galit na galit si Saul at ang kasabihang ito ay ikinayamot niya. At kanyang sinabi, Kanilang iniukol kay David ang laksa-laksa at ang kanilang iniukol sa akin ay libo-libo. Ano pa ang mapapasakanya kundi ang kaharian. Mula sa araw na iyon ay minatiyagan ni Saul si David. Kinabukasan, isang masamang espiritu mula sa Diyos ang sumanib kay Saul at siya ay nahibang sa loob ng bayan ng bahay. Samantalang si David ay tumutugtog ng alpa gaya ng kanyang ginagawa araw-araw. Hawak ni Saul ang kanyang sibat sa kanyang kamay at inihagis ni Saul ang sibat sapagkat kanyang iniisip aking tutuhugin si David sa dingding. Subalit dalawang ulit na nailagan siya ni David. Si Saul ay takot kay David sapagkat ang Panginoon ay kasama niya noon. Ngunit humiwalay na kay Saul. Kaya tinalayas siya ni Saul sa kanyang harapan at ginawa siyang punong kawal sa isang libo. At si David ay naglabas masok na pinapangunahan ang hukbo. Nagtagumpay si David sa lahat ng kanyang mga gawain sapagkat ang Panginoon ay kasama niya. Nang makita ni Saul na siya ay nagtatagumpay, siya ay nasindak sa kanya Ngunit minahal ng buong Israel at Huda si David sapagkat siya ang nangunguna sa kanila. At sinabi ni Saul kay David, Narito ang aking nakakatandang anak na babae na si Merab. Siya ibibigay ko sa iyo upang maging asawa. Magpakatapang ka para sa akin at ipaglaban mo ang mga laban ng Panginoon. Sapagkat iniisip ni Saul, hindi ko na siya pagbubuhatan ng aking kamay, kundi ang kamay ng mga Filisteo ang bahala sa kanya. Sinabi ni David kay Saul, Sino ako at sino ang aking kamag-anak o ang sambahayan ng aking ama sa Israel upang ako'y maging manugang ng hari? Subalit sa panahong dapat ng ibigay kay David si Merab na anak na babae ni Saul, siya ay ibinigay kay Adriel na miholatita bilang asawa. Ayon, minamahal ni Mikal na anak ni baba, na babae ni Saul si David. Ito ay sinabi kay Saul at ang bagay na ito ay kinalugod niya. Iniisip ni Saul, ibibigay ko si Mikal sa kanya upang siya maging bitag sa kanya at upang ang kamay ng mga Filisteo ay maging laban sa kanya. Kaya't muling sinabi ni Saul kay David, Ikaw ay magiging manugang ko sa araw na ito at iniutos ni Saul sa kanyang mga lingkod. Ipag-usap kayo ng lihim kay David at inyong sabihin, Kinalulugdan ka ng hari at minamahal ka ng lahat ng kanyang mga lingkod. Ngayon nga ay maging manugang ka ng hari. Kaya't sinabi ng mga lingkod ni Saul ang mga salitang iyon sa pandinig ni David. At sinabi ni David, akala, ko ba, akala ba ninyo ay maliit na bagay ang maging manugang ng hari? Gayon, ako isang taong dukha at walang karangalan. Sinabi ng mga lingkod ni Saul sa kanya, gayon ang sinabi ni David. At sinabi ni Saul, ganito ang inyong sasabihin kay David. Ang hari ay hindi naghahangad ng anumang kaloob sa kasal maliban sa isang daang balat na pinagtulian ng mga Filisteo upang mapaghigantian ang mga kaaway ng hari balak ni Saul ay maibagsak si David sa pamagitan ng kamay ng mga Filisteo. Nang sabihin ng kanyang mga lingkod kay David ang mga salitang ito, ay ikinalugod na mabuti ni David na maging manugang siya ng hari. Bago pa natapos ang panahon, si David ay tumindig at umalis na kasama ng kanyang mga tauhan at pumatay sa mga Filisteo ng dalawang daang lalaki. Dinala ni David ang kanilang mga balat na pinagtulian at kanyang ibinigay ang buong bilang sa hari upang siya ay maging manugang ng hari. At ibinigay sa kanya ni Saul si Mekal na kanyang anak na babae upang maging kanyang asawa. Subalit nang nakita at nalaman ni Saul na ang Panginoon ay kasama ni David at minahal at minamahal si David ni Michal na anak ni Saul ay lalong natakot si Saul kay David kaya't patuloy na naging kaaway ni David si Saul. Pagkatapos ay lumabas ang mga pinuno ng mga Filisteo upang makipaglabang. At tuwing sila ay lalabas, si David ay laging nagtatagumpay kaysa lahat ng mga lingkod ni Saul. Kaya't ang kanyang pangalan ay lalong iginalang. Si David ay tinugis ni Saul Unang Samuel, ikalabing siyam na kabanata. Sinabi ni Saul kay Jonathan na kanyang anak at sa lahat ng kanyang mga lingkod na dapat nilang patayin si David. Ngunit si Jonathan, na anak ni Saul, ay lubos na nalulugod kay David. Kaya't sinabi ni Jonathan kay David, Pinagsisikapang kang patayin ni Saul na aking ama. Kaya't maging maingat ka sa akin magahan manatili ka sa isang lihim na lugar at magtago ka. Ako'y lalabas at tatabi sa aking ama sa parang na iyong kinaruroonan at ako'y magkikipag-usap sa aking ama tungkol sa iyo. At kung may malaman akong anuman ay aking sasabihin sa iyo. At si Jonathan ay nagsalita ng mabuti tungkol kay David, kay Saul na kanyang ama at sinabi sa kanya, Huwag nawang magkasala ang hari laban sa kanyang lingkod na si David sapagkat hindi siya nagkasala laban sa iyo at ang kanyang mga gawa ay mabuting paglilingkod sa iyo. Inilagay niya ang kanyang buhay sa kanyang kamay at pinatay niya ang Filisteo at gumawa ang Panginoon ng dakilang pagtatagumpay para sa buong Israel. Nakita mo ito at nagalak ka bakit magkakasala ka laban sa walang salang dugo sa pamagitan ng pagpatay kay David na walang anumang kadahilanan? At pinakinggan ni Saul ang tinig ni Jonathan. Sumumpa si Saul habang buhay ang Panginoon. Siya ay hindi papatayin. Kaya tinawag ni Jonathan si David at sinabi ni Jonathan sa kanya ang lahat ng mga bagay na iyon pinala ni Jonathan si David kay Saul at siya naging kasama niya na gaya ng dati. Muling nagkaroon ng digmaan. Lumabas si David at nakipaglaban sa mga Filisteo at napakarami ang kanyang napatay sa kanya sa kanila at sila tumakas sa kanya. Pagkatapos isang masamang espiritu mula sa Panginoon ang dumating kay Saul abang nakaupo sa kanyang bahay na hawak ang sibat at tumutugtog si David ng alpa. Pinagsikapan ni Saul na tuhugin ng sibat si David sa dingding. Ngunit siya ay nakailap sa harap ni Saul at ang tinama ng sibat ay ang dingding. Tumagbo si David at tumakas ng gabing iyon. Nagpadala si Saul ng mga sugo sa bahay ni David upang siya ay matyagan, upang siya ay patayin sa kinaumagahan. Subalit so sinabi kay David ng kanyang asawang si Mikal, kapag hindi mo iniligtas ang iyong buhay ngayong gabi, bukas ay mapapatay ka. Kaya't inihugos ni Mikal si David sa isang bintana at siya tumagbong papalayo at tumakas. Umuha si Mikal ng isang imahin at inihiga sa higaan at nilagyan sa ulunan ng isang unan na buhok ng kambing at tinakpan iyon ng mga damit. Nang magsugo si Saul ng mga sugo upang dakpin si David, kanyang sinabi, siya may sakit. Nagpasugo si Saul upang tignan si David na sinasabi, ipanhik ninyo siya sa akin na nasa kanyang higaan upang aking patayin siya. Nang pumasok ang mga sugo, nakita nila ang imahin ay nasa higaan na may unan na buhok ng kambing sa ulunan nito. Kaya't sinabi ni Saul kay Mikal, bakit mo ako dinaya ng ganito at iyong pinaalis ang aking kaaway? Kaya't siya'y nakatakas at sumagot si Mikal kay Saul. Sinabi niya sa akin, hayaan mo akong umalis, bakit kita papatayin? Si David ay umalis at nakatakas at siya'y pumunta kay Samuel sa Rama at sinabi sa kanya ang lahat ng ginawa ni Saul sa kanya. Siya at si Samuel ay humayo at nanirahan sa Nahot. At ibinalita kay Saul, si David ay nasa ha Nahot sa Rama. Kaya nagpadala si Saul ng mga sugo upang dakpin si David. Nang kanilang makita ang pulutong ng mga propeta, na nagsasalita ng propeseya at si Samuel na tumatayong puno nila, ang Espiritu ng Diyos ay dumating sa mga sugo ni Saul at silaman ay nagsalita rin ng propesya. Nang ito ay ibalita kay Saul, siya ay nagpadala ng ibang mga sugo at silaman ay nagsalita rin ng propesya. At si Saul ay muling nagsugo sa ikatlong pagkakataon at silaman ay nagsalita rin ng propesya. Nang magkagayoy, pumunta rin siya sa Rama at dumating sa malaking balon na nasa siko. At siya nagtanong, saan naroon si na Samuel at David? At sinabi ng isa, sila ay nasa hamot sa na nasa Nahut Sarama. Rama. Mula rooy pumunta siya sa Nahut Sarama at ang Espiritu ng Diyos ay dumating din sa kanya at habang siya ay humahayo ay nagsasalita siya ng propesya hanggang sa siya ay dumating sa Nahut Sarama. presensya na mga kapatid at uh, <clears throat> na natanggal po natin. Dalawang, pangalawang beses na nangyari po ito. Okay. Saan na po tayo? po tayo sa chapter 19 at tayo po ay nasa nasa verse 22 nang magkagayo'y pumunta rin siya sa Rama at dumating sa malaking balon na nasa siko at siya'y nagtanong saan naroon sina Samuel at David at sinabi ng isa silay nasa Nahut Sarama. Mula rooy pumunta siya sa Nahut Sarama at ang Espiritu ng Diyos ay dumating din sa kanya at habang siya'y ay humahayo ay nagsasalita siya ng propesya hanggang sa siya'y dumating sa Nahut Sarama. Naghubad din siya ng kanyang mga kasuotan at siya man ay nagsalita rin ng propesya sa harap ni Samuel at siya ay nahigang hubad sa buong maghapon at magdamag. Kaya't sinasabi pati sa si Saul ay isa na rin sa mga propeta? Unang Samuel, ikadalawampung kabanata. Tinulungan ni Jonathan si David. Si David ay tumakas mula sa Nahot na nasa Rama. Siya dumating doon at sinabi niya kay Jonathan, Ano bang aking nagawa? Ano ang aking pagkakasala at ano ang aking kasalanan sa harap ng iyong ama upang kanyang pagtangkaan ang aking buhay. At sinabi niya sa kanya, malayong mangyari iyon, hindi ka mamamatay. Ang aking ama ay hindi gumagawa ng anumang bagay na malaki o maliit na hindi niya ipinapaalam sa akin. At bakit ililihim sa akin ng aking ama ang bagay na ito? Hindi gayon. Subalit sumagot muli si David Nalalaman ng iyong ama na ako'y nakatagpo ng biyaya sa iyong paningin at kanyang iniisip, huwag itong ipaalam kay Jonathan, baka siya ay maghinagpis. Ngunit sa katotohanan, habang buhay ang Panginoon at buhay ka, iisang hakbang ang nasa pagitan ko at sa kamatayan. Nang magkagayoy, sinabi ni Jonathan kay David, Anumang nais ng iyong kaluluwa ay gagawin ko para sa iyo. Kaya't sinabi ni David kay Jonathan, bukas ay bagong buwan. At hindi maaring hindi ko saluhan sa pagkain ang hari. Ngunit bayan mo akong umalis upang makatag makapagtago sa parang hanggang sa ikatlong araw sa paglubog ng araw. Kapag ako'y hinanap ng iyong ama, iyong ang sasabihin, nakiusap sa akin si David na siya'y papuntahin sa Bethlehem na kanyang bayan sapagkat doon ay mayroong taunang paghahandog para sa buong angkan. Kung kanyang sabihing mabuti, ang iyong lingkod ay matitiwasay. Ngunit kung siya ay magalit, andan mo na ang kasamaan ay ipinasya na niya. Kaya't gawan mo ng mabuti ang iyong lingkod sapagkat dinala mo ang iyong lingkod sa isang banal na makikipagtipan sa iyo. Ngunit kung mayroon akong pagkakasala, ay ikaw mismo ang pumatay sa akin sapagkat bakit mo pa ako dadalhin sa iyong ama? At sinabi ni Jonathan, malayong mangyari iyon kung alam ko na ipinasya ng aking ama na ang kasamaan ay sumapit sa iyo, hindi ko ba sasabihin sa iyo? Nang magkagayoy si Dabi ni David kay Jonathan, sino ang magsasabi sa akin kung ang iyong ama ay sumagot ng, sa iyo ng may galit? At sinabi ni Jonathan kay David, Halika, tayo lumabas sa parang. At, sila kapwa lumabas sa parang. Sinabi ni Jonathan kay David, Sa pamagitan ng Panginoon, ang Diyos ng Israel, kapag natunugan ko ng aking ama sa mga oras na ito, bukas o sa ikatlong araw, kapag mabuti na ang kalooban niya kay David, hindi ko ba ipapaabot at ipapaalang sa iyo Ngunit kung gusto ng aking ama nagawan ka ng masama, ay gawin ng Panginoon kay Jonathan at higit pa kapag, kapag hindi ko ipaalam sa iyo at palisin ka upang iligtas kang makalis o upang kang makalis. Ang Panginoon nawa ay sumama sa iyo gaya ng pagiging kasama siya ng aking ama. Kung ako'y buhay pa, ipakita mo sa akin ang tapat na pag-ibig ng Panginoon Ngunit kung ako'y mamamatay, huwag mo nang puputulin ang iyong kagandahang loob sa aking sambahayan kahit ginantihan na ng Panginoon ang lahat ng mga kaaway ni David sa lahat sa balat ng lupa. Sa gayoy, nakipagtipan si Jonathan sa sambahayan ni David na sinasabi, gantihan nawa ng Panginoon ang mga kaaway ni David muling pinasumpa ni Jonathan si David ng pagmamahal niya sa kanya sapagkat kanyang minamahal siya na gaya ng pagmamahal niya sa kanyang sariling buhay. Pagkatapos ay sinabi ni Jonathan sa kanya, Bukas ay bagong buwan at ikaw ay hahanapin sapagkat walang uupo sa iyong upuan. Sa ikatlong araw ay bumaba ka agad at pumunta ka sa lugar na iyong pinagtaguan ng araw na pag-usapan na pag usapan ito at ikaw ay maghihintay sa tabi ng batong Izel. Ako'y papana ng tatlong palaso sa tabi niyon na parang ako'y may pinatatamaan. Pagkatapos, aking susuguin ang bata na sinasabi, hanapin mo ang mga palaso kung aking sasabihin sa bata, tingnan mo, mga palaso ay narito sa dako mo rito, kunin ang mga iyon. Kung gayon ay pumarito ka, sapagkat habang buhay ang Panginoon, ligtas para sa iyo at walang panganib. Ngunit kapag aking sinabi, sabihin sa bata, tingnan mo ang mga palaso ay nasa kabila mo paroon, ay umalis ka na sapagkat inaalis ka ng Panginoon. Tungkol sa bagay na ating pinag-usapan, ang Panginoon ay nasa pagitan natin magpakailanman. Kaya't nagkubli si David sa parang. Nang dumating ang bagong buwan, ang hari ay umupo upang kumain. Umupo ang hari sa kanyang upuan gaya ng kinuugalian niya sa ang nasa tabi ng dingding. Umupo sa tapat si Jonathan, samantalang nakaupo si Abner sa tabi ni Saul, ngunit sa upuan ni David ay walang nakaupo. Gayon may hindi nagsalita si Saul ng anuman sa araw na iyon, sapagkat kanyang iniisip may nangyari sa kanya, siya ay hindi malinis, tunay na siya ay hindi malinis. Subalit ng ikalawang araw, kinabukasan, pagkaraan ng bagong araw, sa upuan ni David ay walang nakaupo. Sinabi ni Saul kay Jonathan na kanyang anak, bakit wala pa ang anak ni Jesse upang kumain? Kahit kahapon o ngayon, sumagot si Jonathan kay Saul. Nakiusap si David na hayaan ko siyang pumunta sa Bethlehem. Kanyang sinabi, nakikiusap ako sa iyo na hayaan mo akong umalis sapagkat ang aming angkan ay may paghahandog sa bayan at Iniutos sa akin ng aking kapatid na pumunta roon. Ngayon, kung ako'y nakatagpo ng biyaya sa iyong paningin, hayaan mo akong umalis at makita ko ang aking mga kapatid. Itong dahilan kung bakit hindi siya nakarating sa hapag ng hari. Nang magkagayoy, nag-init ang galit ni Saul laban kay Jonathan. At sinabi niya sa kanya, Ikaw na anak ng isang masama at mapaghimagsik na babae. Hindi ko ba alam na iyong pinili ang anak ni, De ni Jesse sa ikahihiya mo at sa ikahihiya ng kahubaran ng iyong ina? Sapagkat habang nabubuhay ang anak ni Jesse sa ibabaw ng lupa, ikaw ni ang iyong kaharian ay hindi mapapanatag. Kaya ngayon, ipasundo mo at dalhin siya sa akin sapagkat siya tiyak na mamamatay. At sumagot si Jonathan kay Saul na kanyang ama, Bakit kailangang siya patayin? Anong kanyang ginawa? Ngunit siya ay sinibat ni Saul upang patayin siya. Kaya't malaman ni Jonathan na ipinasya ng kanyang ama na patayin si David. Kaya galit na galit na tumindig si Jonathan sa hapag at hindi kumain ng ikalawang araw ng buwan sapagkat siya ay nagdalamhati para kay David. Yamang hindi siya ng kanyang ama. Inumagahan si Jonathan ay pumunta sa parang ayon sa napag-usapan nila ni David at kasama niya ang isang munting bata. Sinabi niya sa bata, takbo, hanapin mo ang mga palaso na aking ipinana. Habang tumatagbo ang bata, kanyang ipinana ang palaso sa unahan niya. Nang dumating ang bata sa lugar ng palaso na ipinanat, ipinana ni Jonathan, tinawagan ni Jonathan ang bata at sinabi, Hindi ba ang palaso ay nasa unahan mo? At tinawagan ni Jonathan ang bata, Bilis, magmadali ka, huwag kang tumigil. Kaya pinulot ng batang kasama ni Jonathan ang mga palaso at pumunta sa kanyang Panginoon. Ngunit walang nalalamang anuman ang bata, sina Jonathan at David lamang ang nakakaalam ng tungkol sa kasunduan. Ibinigay ni Jonathan ang kanyang sandata sa bata at sinabi sa kanya, umalis ka na at dalhin mo ang mga ito sa lungsod. Pagkalis ng bata, si David ay tumindig mula sa tabi ng bato at sumubsob sa lupa at yumukod ng tatlong ulit. Hinalikan nila ang isa't isa kapo umiiyak Kapwa umiyak, ngunit si David ay umiyak ng labis. At sinabi ni Jonathan kay David, umalis kang payapa, yamang tayo'y kapwa, sumumpa sa pangalan ng Panginoon na nagsasabi, ang Panginoon ay lalagay sa pagitan natin at sa pagitan ng aking mga anak at ng iyong mga anak, magpakailanman. At siya'y tumayo at umalis at pumasok si Jonathan sa lungsod. Right mga kapatid, atin pong uh, nabasa. May God bless the reading. Atin pong nabasa ang 1 Samuel chapter 18, uh, chapter 19 at chapter 20. Susunod po mga kapatid ay uh, mga awit. Uh, ikalabing isang kabanata. Mga awit ikalabing isang kabanata sa punong mga awit mula kay David. Sa Panginoon ay nanganganlong ako. Paanong sa akin ay nasasabi mo, tumakas ka na gaya ng ibon sa mga bundok sapagkat binalantok ng masama ang pana. Iniakmana nila ang kanilang palaso sa bagting upang ipana sa kadiliman sa may matuwid na puso. Kung ang mga saligan ay masira, matuwid ba'y may gagawa? Ang Panginoon ay nasa Kanyang banal na templo. Ang trono ng Panginoon ay nasa langit. Ang Kanyang mga mata ay nagmamasid. Ang mga talukap ng Kanyang mata ay sumusubok sa mga anak ng mga tao. Sinusubok ng Panginoon ang matuwid at ang masama at kinapuputan ng Kanyang kaluluwa ang nagmamahal sa karahasan sama-sama ay magpapaulan siya ng mga bagay na apo, ma ng mga baga ng apoy. Apoy at asupre at hanging nakakapaso ang magiging bahagi ng kanilang saro. Sapagkat ang paginoon ay matuwid, minamahal niya ang mga gawang matuwid, ang kanyang mukha ay mamamasdan ng matuwid. Sa mga awit ika Limamput siyam na kabanata, mga kapatid. Panalangin upang ingatan sa punong mga awit ayon sa huwag wasakin. Miktam ni David nang namagsugo si Saul at kanilang bantayan ang bahay upang patayin siya. Iligtas mo ako sa aking mga kaaway o Diyos, mula sa mga nag laban sa akin sa itaas ay ilagay mo ako. Iligtas mo ako sa mga gumagawa ng kasamaan at iligtas mo ako sa mga taong sa dugo ay uhaw. Narito sapagkat pinagtatangkaan ang aking buhay. Ang mga taong mababagsik laban sa akin ay nagsasama-sama. Hindi dahil sa aking pagsuway o sa aking kasalanan man o Panginoon. Sila ay tumatakbo at naghahanda sa diko kasalanan. Ikaw ay bumangon, tulungan mo ako at iyong masdan. Ikaw, o Panginoong Diyos ng mga hukbo, na Diyos ng Israel, gumising ka upang iyong parusahan ang lahat ng mga bansa. Huwag mong patatawarin ang sinumang may kataksilang nagpakana ng masama. Tuwing hapon ay bumabalik sila, tumatahol na parang aso at nagpapagalagala sa lungsod. Narito sila ay nangungu nangunguyaw sa pamagitan ng kanilang bibig. Mga tabak ay nasa kanilang mga labi sapagkat sinasabi nila sinong makikinig sa amin. Ngunit ikaw o Panginoon ay pinagtatawanan mo sila iyong tinutuya ang lahat ng mga bansa. Dahil sa kanyang kalakasan, babantayan kita sapagkat ikaw o Diyos ay muog ko. Ang aking Diyos sa kanyang tapat na pag-ibig ay sasalubong sa akin. Ipinahihintulot ng aking Diyos na ako'y tumingin na may pagtatagumpay sa aking mga kaaway. Huwag mo silang patayin, baka makalimot ang aking bayan Pangalatin mo sila sa pamagitan ng iyong kapangyarihan at ibababa mo sila, O Panginoon na kalasag namin. Dahil sa kasalanan ng kanilang bibig at sa mga salita ng kanilang mga labi, masilo nawa sila sa kanilang kapalaluan. Dahil sa sumpa at sinalita nilang kasinungalingan, pugnawin mo sila sa puot, pugnawin mo silang hanggang sa sila'y wala na upang malaman ng tao ang dios ang namumuno sa hakob hanggang sa mga wakas ng lupa bawat hapon ay bumabalik sila na tumatahol na parang aso at pagalagala sa lungsod sila ay gumagala upang may makain at tumatahol kapag hindi sila nabusog Unit, aking aawitin ang iyong kalakasan oo aking aawitin malakas sa umaga ang iyong tapat na pag-ibig sapagkat ikaw ay naging aking muog at kanlungan sa araw ng aking kapighatian o aking kalakasan aawit ako ng mga papuri sa iyo sapagkat ikaw o diyos ay muog ko ang diyos na nagpapakita sa akin ng tapat na pagsuyo may god bless the reading mga kapatid at uh, ngayong gabi ay atin pong natapos ang uh, Unang Samuel, ikalabing walo, ikalabing siyam dalaw, at dalawampu. At uh, mga awit, ikalabing isa at ikalabing uh, limamput siyam na kabanata. Okay? Brother Rubel, mag-relax muna, no? <laughs> Ituloy ko lang itong basahin, itong uh, greetings ng ating mga kapatiran. Sister Feli O. Ocampo ng Baguio City, good evening po at everyone. Sabi po nila... Sister Bell, okay. El Kero the second. blessed evening po. May God bless us all po, mga kapatid. Thank you kapatid na uh, Bell. Sister, uh, kapatid na uh, Jonas. Yes. Yan po si Sister Bell, yan po yung uh bag, natin dito. Nakasama wow. natin po sa Oman. Yes, Sister Bell. Wow. Thank you Sister Bell. <laughs> okay. Brother Joe Marie Menoza, maganda at mapagpalang gabi sa lahat mga kapatid. Share Dan po. Thank you po, Brother Joe Marie. Sister Vicky Velasquez, good evening mga kapatid. Thank you, thank you. Sister Marivic uh, Marcelo, good evening to all brethren listening from Las Piñas, member of Potatan Church of Christ and also from San Miguel, Bulacan. Thank you so much for patiently reading and clearly explaining God's words. Okay? Thankful to God for the daily Bible reading and for the amazing leaders and speakers. All glory be to God. Amen. Thank you po Sister Marievic. Sister Angelica Mangilit. Blessed evening mga kapatid. From Oman din ito kapatid, no? Yes, yes, kapatid thank you, kapatid. Oh, oh. Si is Nanay Lourdes, uh, watching with you, the very loving family of Brad Jonas, faithful lecturers, brethren, and listeners. At nag-share din po sila. Thank you po. Si Manang Lidia Garlitos, mapayapang gabi mga kapatid. Salamat po, Brother Jonas at Brother Robert. Salamat din po. Si uh, Auntie Magdalena Imperado, good evening dyan sa lahat. Okay mga kapatid, good, good morning po sa inyo. Auntie, dyan sa Maryland. Brother Jojo Buado, good evening po mga kakabsat. Kabsat Jonas, kabsat RPM. At sa DBR family, nagtag din po ng highlight si kapatid na Jojo. Maraming salamat at nag-share din siya, kapatid. Si Nanay Rosa, good evening po sa inyong lahat mga kapatid. Okay, thank you po. Sister Marcita Don A, blessed evening po mga kapatid. Thank you po Sister Marcita, si kapatid na Hernando Bandolin, magandang gabi sa ating lahat, mga kapatid kay Kristo. Happy DBR po sa ating lahat. And Sister Araceli, amen. Praise God for the reading of 1 Samuel chapter at uh, 1 Samuel chapters 18 to 20, Psalms chapter 11 and 59. Thank you so much Brother Jonas for the nice and clear reading of God's word. Okay, nag-amen si Nanay Lourdes at sabi po nila, Amen. Thanks, Brad Jonas, sa pagbasa ng 1 Samuel chapters 18 to 20, awit chapter 11 and chapter 59. Thanks, God. Amen. Brother Romel, simulan na po natin ang pag-discuss. Ano po yung nakita natin na magandang lesson dito sa uh, simulan po na natin sa 1 Samuel chapter 18, kapatid. Mm -hmm, mm -hmm. Oh, kasi kapatid, para at least makapag, uh... Pahinga ka ng konti. Marami kang binasa <laughs> eh. Alam niyo mga kapatid, kapatid na Jonas ano? Uh, madalas uh, sa buhay natin mga Kristiyano, may sinusubok tayo ng panahon, sinusubok tayo ng pagkakataon, ano, mga kapatid. So sa buhay ni David, mga kapatid, ano, ito yon. So after na magwagi sa kay Goliath, mga kapatid, ano po, nagsimula siyang... Uh, ito yung tinatawag natin sa, sa sa ating kapatid tinatawag natin kalbaryo ng buhay. Eh, yeah, di ba? Diba? Yes. May mga kalbaryo yes. kalbaryo tayo, eh, di ba? So, ito na nagsimula po dito sa chapter 18. Yung chapter 18 naman, konti lang kapatid, no, konti lang i-brief lang, konti dito sa o, chapter 18. Summarize, summarize so, ng konti. Oh, summarize na lang natin. Kasi anyway kapatid, yung 18, 19, 20, tapos yung Psalms 11 sa 59, they're all related naman mga kapatid, no, magkakadikit po ito eh, no? Magkakadikit po tong mga chapter. So bigyan na lang natin ng konting ano po no. So yung chapter ano po 18 mga kapatid. Ang focus nito po mga kapatid is yung ano uh, particularly dito sa the the rising tension, no? Yung yung uh, pagsisimula ng uh King Saul hating David. Eh saka yung jealousy niya. Okay? Nakita natin dito yung simula ng uh, jealousy ni King Saul towards David's success and popularity, mga kapatid. Ano po? Well, nakita natin dito, biglang nawala si Brother Jonas. Uh, siguro nagkaroon ng power interruption whatsoever. So, dito mga kapatid sa chapter 18, makikita mo natin dito sa so, verse 1 to 5, nakita natin dito yung simula ng friendship, ano, mga kapatid, ni, ni David sa ni Jonathan. Okay? because Jonathan recognized yung bravery sa ka loyalty ni David mga kapatid. And then nakita rin natin dito chapter 18 mga kapatid. After David defeats Goliath, dito na nagsimula dun sa dito po sa verse 7. So sa verse 7 ng chapter 18, nakita natin dito na nagsimula yung uh, jealousy, ingit. ano? At nakita rin natin dito yung greediness ni King Saul mga kapatid nung sabi ni King Saul sa verse 7 po, no? ah uh, kasi nung nagwawagi na si, King D si, si David, bumalik sila sa bayan ng Israel, they are rejoicing, ano? Bigla ka na wala kapatid, ano nangyari? <laughs> okay? So, at nakita rin natin dito mga kapatid yung greediness ni, ano, ni King Saul. Hindi niya yes. lang hindi niya lang hindi lang siya nagalit kapatid do Jonas kay, kay kay David dahil pinupuri siya mas marami siyang laksa-laksa yung kay David sa kanya libo-libo uh -oh. lang di ba Yes So yes. verse 8 uh, kapatid, na nakita natin sa verse yes yeah, sa verse 8 nakita natin dito yung greediness ni King Saul di ba Oh popularity uh, mas mas, pin, mas pinupuri siya ng tao ano kaya kasunod kaharian na oh di ba yung <laughs> Nangangamba siya nandoon nakita natin yung greediness ni King uh, King Saul mga kapatid pero ganun pa man patuloy na nagtagumpay si David eh, no nagtagumpay siya sa verse 14 nang na, nasabi dito yung patuloy na pagtatagumpay ni ni David ano mga kapatid tapos even sa verse 30 mga kapatid nakita pa rin dito sabi niya dito is nagtagumpay si David sa kanyang mga uh, gawain ano so nakikita natin dito mga kapatid isa sa mga lesson po na makita natin dito is siguro kapatid na Jonas is punta puntuhang ko yung ano ba ang naging simula ng uh, pagkagalit ni King Saul kay David. Jealousy. Yes. 'Di ba kapatid yes. no? Okay, jealousy. okay, maganda 'yon kapatid. Oho. Jealousy, ano ang, ano ang nagagawa Oho. ng ano ang nagagawa <laughs> ng jealousy sa isang tao? Hmm. Pag ito ay nasa isang tao. Correct. <laughs> mm -hmm. So nakita oh. natin, di ba kapatid? Ano mga kapatid? Kay David, dahil nakita ni King Saul na nagiging successful siya, nagpopular popular siya, nag-trigger, no kapatid na Jonas? Doon nag-trigger na intensified <laughs> so yes. jealousy. Di ba kapatid? Tapos nakita natin dito na uh, parang, uh, hindi parang eh, greediness talaga. Yung yes. naramdaman ni King Saul, mga kapatid. O, oh, anong kukunin nitong kasunod? Yung kaharian ko. Kapatid na Junes, parang ano, no? Uh, sounds familiar. Di ba kapatid? Sounds familiar sa mga buhay nating mga Kristiyano din. Wag naman sana sa lahat. No, wag naman sana. Kaya lang kapatid na Junes, pag may nakikita kasi tayo minsan na nag excel di ba kapatid? Ito 'yung laging sinasabi ni ano ni ni Brother Josiah sa 'yung crab mentality. Binabatak Kawawa natin, naman di ba? Crab. Kawawa naman yung mga Kawawa. crabs. Ang sarap, ang sarap pa naman ng crab. Sa bagay, hindi naman tayo, hindi pwede, hindi, hindi sa atin ng crab kapatid na tunas <laughs> anyway, kidding aside, ah, kidding aside. <laughs> kidding aside po. The point is, no, the point mga kapatid is, nangyayari sa atin. Di ba? Totoo na, totoong nangyayari sa atin. May nakikita yes. tayong umaangat na kapatid natin. Imbis na tulungan natin pang lalong umangat, Di ba kapatid, ano? Yes. Binabagsak natin. Why? Because of jealousy. Ingit. Di ba? Ingit. Yes. Yung greediness natin. Ako na lang sana. Di ba mga kapatid? O yung kapitbahay natin, bumili ng bagong ref. Di ba? Ano yung magiging reaction natin? Bumili yung kapitbahay natin ng personal ref. Ano gagawin natin? Bibili tayo ng mas malaking ref. Di ba? <laughs> yes. Ano kayo I mean, kapatid na Junas, ano, uh, siguro isang dapat nating pag-ingatan po sa puso natin is yung ingit, yung jealousy, sa, lalo sa ating kapwa. Lalong higit, mga kapatid, sa ating mga kapatid sa iglesia. Di ba, kapatid na Junas, ano? Baka meron kang gusto niya, kay, kay, si Sister Jasmine. Oh, may magandang uh, insight dito si Sister Jasmine. Sabi niya, we are looking at the topics of love, jealousy, and fear. As mm -hmm. seen through the relationships of Jonathan, David, and Saul. Okay, una okay. yung love ano between uh, Jonathan and David. Oh, ano? <laughs> dahil uh, and nabasa natin na mahal na mahal nila yung bawat isa. Uh, uh. As uh, they love their own souls, sabi po niya. Ano? Mm -hmm. Kaya, uh, nami-misinterpret ito eh. Alam mo kapatid, uh, yung culture okay. kasi natin ngayon, ano, Mayroon ng culture ng Adam and Steve. Okay. tama Adam and Steve okay at uh, isa sa mga uh, book chapter and verse po nila uh, na ginajustify yung kanilang relationship ay itong uh, love between uh, Jonathan and David, and David. Mm -hmm. oh pero sa aking pag-aaral kapatid ano ay hindi po natin pwedeng uh, kunin ito ng example na isang uh, a uh, homosexual relationship between men and men okay mm -hmm. dahil uh, we are uh, around 4000 or 4000 or 3500 uh, years away mm -hmm. No, it's sa culture noon at uh, hindi po sila kapwa kapatid <laughs> ay hindi po natin sila <laughs> pinapakita lang po yung kultura po noon, mga kapatid. Ay ibang-iba po sa kultura po natin ngayon. At hindi po ito isang homosexual relationship, but it's a pure a relation pure friendship na relationship between two men, Jonathan and David. So, huwag po nating gamitin po ito, mga kapatid ha. Uh, because uh, kung gagamitin po ito uh it will uh contradict a lot of other verses in the scriptures and that is not a good uh hermeneutic mga kapatid hindi po tamang uh, pag uh, uh, papaliwanag or pag interpret ng banal na salita pag gagamitin natin ito Okay, mm -hmm. so sana malinaw po sa atin mga kapatid. Uh, the love between Jonathan and David is not uh, uh it's uh tawag po nila dito kapatid yung talaga pong uh, pure na pag yeah. uh, pagkakaibigan lang. Oo, oh, yan yung genuine friendship kapatid ano. Yes, yes. Yung true friendship, yung relationship ni David sa ni Jonathan is just an expression of true friendship, di ba? na yung friendship na to ay uh, nabuo dahil sa kanilang loyalty, loyalty, yes. support and mutual respect, di ba? Kasi nabasa natin sa verses 1 to 5 o oh, verses 1 to 5 ng 18, yeah, nakita natin na doon na yung simpleng covenant nilang dalawa no, kapatid na Jonas. At di ba sabi din sa Proverbs 17:17 17, Diba napaka magandang dapat yung talagang team na mga may mga magkakaibigan ano friend loves at all times diba yes. A brother Di lang... is born for oh, time of adversity, adversity. adversity. Okay, yan. parang ganoon oh yeah yes. diba So that support ano kapatid yung friendship nitong si David sa kasi Jonathan then sige kapatid Itong jealousy naman tama po ito eh yung pinuntuhan ninyo kapatid ano agree na agree mm. ako po diyan ah uh... 'yung pag uh, umuwi sila from digmaan 'di ba kapatid? Yung mga mm -hmm. kababaihan ay pag sinabi naman doon na 'yung umaawit 'yung pag, mga kababaihan para kay Saul. Opo. Para kay Haring Saul pa rin 'yung 'yung pag-awit, ano? Uh, tribute pa rin sa kanilang hari na si Saul. Kaya lang mm -hmm. 'yung mga inaawit nila, lyrics niya Uh, Libo-libo ang pinatay ni Saul, 10,000 uh, naman or laksa-laksa kay laksa David laksa. at dahil, dahil doon mm -hmm. <laughs> nagtaroon mm -hmm. siya ng jealousy. Parang parang mas marami siyang, mas maraming fans itong si David kaysa sa akin. Mas <laughs> <laughs> mas marami mas followers mas mas ano? oo at, uh, <laughs> because of this jealousy, kapatid, ano, because of this jealousy, gumawa siya ng mga bagay na hindi na karapat dapat. Tama. Ayan po ang uh, pwede pong mangyari, mga kapatid. Ano? Ito ang take ko. Pag tayo po ay mayroong pagsiselos na walang basihan, okay? Mm -hmm. uh, pure out of pride at talagang naiingit lang tayo, we will do things na hindi ka aya Amen. Hey, hindi ka aya Okay. So dito ibigay ko lang kapatid ano, yung Sige nagawa pa. ni Saul. Uh, ipinangako niya kay David na pag mananalo ka sa digmaan, okay? Ibibigay ko sa iyo itong si Merab na anak ko. Mm -hmm. Okay. Nanalo si David sa digmaan. Hindi niya ibinigay. Okay. Pinakasal niya sa iba. Pinakasal niya sa iba. Okay. So ano pa? Inassign niya si David bilang kanyang commander. Ano ang purpose? Mm -hmm. Hindi para i-promote si Daba. David. Ang nasa Daba. isip ni Saul, mga kapatid, it para mamatay sa labanan. <laughs> At hindi na ako magselos. <laughs> Yan, ito Parang yung Para ano ka... na... Sige, kapatid, kapatid na Jonas, naalala ko lang, parang ano ano, parang deja vu sa, gin- sa ginawa ni Saul kay David at ginawa din ni David doon sa asawa ni Bitsheba. Yes. Di ba? Nung gusto oh. niyang gusto niyang oh. ano mawala yung asawa ni Bitsheba, pina-assign niya doon sa in sa front ano, sa front nung oh, mga yung, kawal. yung madugong labanan. Oo. Yung wala <laughs> nang ano, kapatid. Yung wala nang buhay na bumabalik. <laughs> so, niya, Parang ganito siya. Yeah, oh, sige, sige pero, oh, pero dahil si David ay palaging kasama ng Diyos, ano ang nangyayari mm. kapatid ano? Lahat ng uh, matitinding labanan, lahat yeah. ng matitinding digmaan na isinusugo mm -hmm. siya ni Saul, mas mm -hmm. mas lalong buma bumabalik at nagtatagumpay. Kaya yung pang kanya'ng pagselos ay nahaluan <laughs> na rin ng takot. <laughs> <laughs> Oo. Nahaluan na rin ng takot kapatid. So, hindi Oo. lang selos, hindi lang galit, mayroon ding mm -hmm. takot. Okay? Takot. takot. Oo. Uh, dahil, uh, nagsiselos siya dahil mas sikat itong si David <laughs> okay? Oo. kaysa sa kanya na bilang hari. <laughs> At ta takot kapatid, takot, isa sa mga takot na nakita ko niya. Bakit? Sabi mo takot, ano? Kasi nga, nasabi niya dito sa verse 8, ano? Ano pa ka, yes. alam niya dito, ano pa ang magpapas, mapapa kanya, di ba? Ano pa yung mapapa yes. kay, David, kundi ang kaharian, di ba kapatid? Mm. Kaya nabanggit yes. ko kanina, itong uh, jealousy, kapatid ano, kakambal to at kaakibat nito ay greediness tulad ng nangyari kay King Saul, di ba? Kaya oh. nga, ang, ang ang kinakatakot niya ay mawala siya doon sa pwesto mawala siya dun sa kaharian, mawala siya bilang hari, di ba kapatid? Ano? Which is isa sa mga uh, nakikita natin, di ba kapatid, na nagiging bunga kapag tayo po ay labis na nagsiselos, nag, may jealousy <laughs> sa ating mga puso, di ba kapatid? May envy sa ating mga yes. puso, di ba kapatid? Okay, Ama. yeah, yeah, sige kapatid, may gusto kong dagdag doon. Oo, oh, tama po 'yun at uh, instead na itong si Saul mga kapatid ay kasi sinabihan na siya kapatid eh sinabihan uh -huh. na siya ni uh, Samuel na doon sa kanyang disobedience yung sa uh, niya sa Amalekites yung yung disobedience niya doon yung na may itinira siya na samantalang ang utos ng Panginoon ay lahat lipulin pero well, itinira niya yung mga matatabang baka pati yung hari mm -hmm. tinira niya okay mm -hmm. so tapos sabi niya isasacrifice ko sa Panginoon sabi ni Samuel allegiance mm -hmm. uh, <laughs> is better than sacrifice. sacrifice dahil doon sinabihan na siya ni Samuel mga kapatid na mawawala ang kaharian sa iyo mm -hmm. okay at ibibigay niya may prophecy na no oh, may, may prophecy, prophecy na, kapatid. na kaya alam na niya kapatid eh alam niya na kapatid at mm -hmm. uh, hindi lang niya matanggap na dahil sa kanyang pagkakamali ay mawawala yung kaharian niya. Tama, so, tama. Kaya lahat ng potential na pwedeng uh, uh, papalit sa kanya doon sa kaharian ay kanya pong uh, pinagsisilusan at galit na galit siya doon. Dalawang beses niyang pinagtangkaan, 'di ba? Itong si tama. David Dalawang beses kasi ah uh, dati kinuha niyang kon eh taga entertainer niya oh, taga tugtog ng arpa taga, taga, tugtog ng, ng alpa Oo, oh, siya yung nagtutugtog habang para makarelax makatulog mm -hmm. ma- mawala yung insomnia ng hari pero dalawang beses niyang <laughs> uh, so, uh, oh tuhugin ng espada <laughs> pero dalawang beses din na nakaligtas itong si David. David. Okay. Kasi mm -hmm. kas, dahil nga nasa JOS ang sa ay nasa sina, sinasamahan siya ng uh, Panginoong JOS. Ito yung maganda kapatid eh. Uh, itong plano ni Saul sa verses 17 to 30 yung Opo. Ah uh, niya anak Oh, ipapakasal mm -hmm. niya kay Mikal na naman kay David pero ang sabi niya dapat kumuha siya ng, uh, kumuha si David ng isang daan na pinagtulian <laughs> ng mga okay? Uh -oh. Isang daan. So, ang nasa isip ni Haring Saul, kapatid, eh, eh, kuwan ito? Mapapahamak suicide, suicide mission ito. <laughs> Mapapahamak siya sa mga Pilisteyo. Pero kapatid, ano, kapatid, nung mm -hmm. bumalik si David, hindi lang isang daan. So, ang kanyang sobra. daladala. So, pa eh. Sobra pa. Oh, dinubli pa niya. 200. Mm -hmm. <laughs> 200 na skin ng mm -hmm. mga Pilisteo. Kaya wala siyang magagawa kung di talagang ipakasal niya kay Mikal, yeah. yung uh, anak, uh, yung si Haring David. Okay. Uh, uh, Yun ding pagpapakasal kay Mikal, ay parang inisip niya na kung ano na naman yun, may plano na naman siya doon. Planted eh, parang, parang pain, no? Oh, parang pain. Para mayroon siyang uh, parang mas nakikita niya at na, na mamatsyagan niya itong si David dahil nandun so, lang sa uh, pamilya po nila. Tama. So, there was a time na, di ba, gusto siyang nandoon na siya kay Michael pero uh, papatayin na siya kapatid eh. <laughs> Tama. Opo. Papatayin na siya, no? At uh, ano ang ginawa ni David? Uh, kumuha sila ng estatwa, pinahiga doon sa higaan ni David, tapos nilagyan ng buhok, buhok ng kambing. Kambing. Oo. Tapos sinabi ni Michael, yan, nandyan, may sakit. <laughs> kaya nung tiningnan nila na may, parang may natutulog hindi nila uh, hindi nila ginalaw kasi nga uh -huh. may sakit. So, uh -huh. Kaya ni nila kay Saulo. Sabi ni Sabi ni Saulo, balikan nyo. Uh, mas maganda na may sakit siya, na napapatayin ko. Okay. <laughs> Pero si David nakata nakawan na kapatid nakatakas nak na. nakatakas. Na. Okay, mm -hmm. nakatakas. Mm -hmm. So, ah uh, ito ay marami po tayong ano makukuhang aral dito ano mga kapatid? Uh, kapatid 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 yes, yes. Jonas Sige. i ano ka lang ha, kasi baka mawala na idugtong ko lang doon sa sinasabi mo kanina doon yung yung nabanggit mo kasi kasi kapatid na Jonas yung resulta nung jealousy ni King Saul ano so ang yes. naging resulta nung jealousy ni King Saul kay David ang dami siyang masasamang plano na akala yes akala natin maganda eh, di ba? Yung tipong, yes, yes. alam mo yun, di ba? Papadala siya, di ba? Pero may plano palang masama. Yung papakasal niyang anak niya, pero may plano palang masama. Naano ko lang kapatid, no? Kasi minsan ganun tayo eh. May, may, kadal, may ilang pagkakataon na gumagawa tayo, gagawa tayo ng akala nating mabuti, pero at the back of it, di ba kapatid, ano? Yung ginagawa pala natin ay meron tayong planong iba. Di ba? Meron pa lang hidden agenda. <laughs> 'Di ba kapatid? May yes, ganun, yes. may ganun ta minsan. May ganun nang ganong anong ugali ang tao minsan, 'di ba kapatid? 'Pag sabihin, hindi pure sabi yung po. motive. Hindi pure Yun. yung motive. Hindi pure yung motive. Parang simple lang, sabihin natin ganito, magbibigay ka ng tinapay, pero yung tinapay pinalamanan mo ng pesticide. Parang ganun. <laughs> 'Di ba kapatid? Yes. <laughs> so yan ay bunga, kapatid, ano ko lang ah, yan ay bunga nung hatred eh, yung galit. Yes. Pag meron tayong galit sa, sa puso natin, sa ating kapwa, di ba kapatid, ano? Kasi dito, si, dito kasi si ano, David, kapatid, ano, yan ano ko lang, is ang ganda nung naging respond niya doon sa mga... Alam niya na galit sa kanya si, si Saul, eh, si King Saul, eh. di ba kapatid, ano? Alam mm. niya. Yes. Kasi ilang beses na nga siyang pinagtangkaan ng kanyang buhay eh. So, ang maganda kay King David kapatid na na Jonas no bago mo ibigay yung ano eh is yung kanyang response doon sa persecution sa kanya. Yung respond niya doon sa threat sa buhay niya. Andun yung kanyang obedience pa rin kay Saul eh, di ba kapatid ano? Sumunod pa rin siya kay King Saul eh. Mm -hmm. Di ba? Kahit na mistreated siya, min mistreatment yung sa kanya, pero yung response niya kapatid is with integrity pa rin. Integrity kasi ginagawa niya yung kanyang trabaho, di ba? Yung kanyang duty, di ba kapatid? Na naging positive pa rin siya. Kaya nga, di ba kapatid na Jonas, ano, meron sinabi sa Matthew chapter 5.44, Love yes. your enemies, di ba? And pray for those who persecute you. Di ba kapatid, ano? Kaya, kasi parang ganun yung ginawa ni King David dito kapatid. Yung respond niya napakaganda. Okay, yun lang kapatid na Jonas. Bago ko makalimutan. Yeah. I like I like that uh, insight very much, ano? Kasi napaka importante yan mga kapatid, ano? Napaka importante yan and that speaks about the character of David, ano? Hindi Tama. mapaghiganti. ano? Hindi vindictive, hindi vindictive. Yep. At makikita natin ito kapatid, ano? Sa buong buhay niya habang sa mga susunod na mga chapters. Mayroon okay. siya pagkakataon na pugutan ng ulo itong si si So King Saul pero hindi niya ginawa. Kasi Tama. anointed sabi niya, I will not put my hand uh, on the right. on God's anointed sabi niya. Pero napakaganda yon kapatid at uh, thank you at uh, nilabas niyo po yon na insights ano. Kasi eh mm -hmm. uh, karamihan sa atin vindictive kapatid eh. Tama. Hindi natin nakokontrol yung ating emotions ng hindi hmm. lang ito pinagtangka na siyang patayin pero ni salitang masama Tama. or uh, action na masama against the king wala siyang ginawa, di ba, kapatid? Wala siyang sinabi, Correct. wala siyang ginawa. Oh, so, kitang-kita yung pagtangka sa kanya. Dalawang hmm. beses nakailag siya. So, pero ang ginagawa lang niya ay Uh, tumatakas lang. Tapos, nakikiusap hmm. itong si Jonathan, pinapaliwanagan yung kanyang tatay. Uh, hmm. Pag naliwanagan yung kanyang tatay, ipro-promote itong si David. Okay? <laughs> Pero pag na-promote naman, uh, may hidden agenda para mamatay <laughs> sa labanan. <laughs> Tama. <laughs> para mamatay sa labanan. Okay? Pero, uh, napakaganda yung kapatid na, kwan, na insights. ano? Na pwede pong makuha po natin na uh, kaya pala itong si David ay a man after God's own heart. Kasi Dama. hindi pala siya vindictive. Correct. <laughs> hindi siya Correct. Uh, naghihiganti. Uh, at nire-respeto pa rin niya ang pagkahari ni Saul kahit na siya ay gustong patayin. Tama. No? Siya ay gustong patayin. So, <clears throat> ano yung... Ano kaya yung mga pwede pa rin natin itong uh, makuha dito kapatid. May magandang uh, basahin ko lang ito kapatid tapos basahin Di ko pa. rin yung uh, Sige magandang pa. tanong kasi may magandang tanong si kapatid na Jojo Buado. Isang magandang Sapa. oras ng DBR mga kapatid. Salamat sa Panginoon sa gabing ito. Salamat sa mga kapatid, Brother Jonas, Brother Romel from Sister Valentina Pilayo. At uh, na na <clears throat> ito yung dinidiscuss natin from Sister Jasmine. Ano? Sister Araceli amen brother. Romel, envy is a sin. It's an abomination to God. Reminder, Proverbs chapter 3, 31 to 32. Envy, thou not the oppressor, and choose none of his ways. For the forward is an abomination to the Lord, but his secret is with the righteous. Amen. Amen. At sabi nanawan po ni Sister Araceli, Amen. Brother, a friend is in a friend in need is a friend indeed. Proverbs 17, 17, a friend love it at all times, and a brother is born for adversity. Thank you po, Sister cool. Araceli. Uh, love, jealousy, and fear all have to do with how you will relate to others. They also have right. to do with how you will relate to God, and how God will use you in this life. Amen. Amen. Tama, tama. Amen, no? Amen yan. Oo. It's, hey. it's, it, it, uh, sorry, hey, kapatid. sorry kapatid, sige. Uh, kasi it, it depends talaga sa ating kapatid, ano. Lagi nat, lagi mong, lagi ko narinig sa'yo din to, sa mga kapatid natin. Bakit inalaw ng Panginoong Diyos na mangyari to? Bakit may ganito? Bakit ganyan kumakapangyarihan ng Diyos? Bakit na ganyan? Yung will eh, di ba kapatid? It all depends on us. Di ba kapatid? It all depends on us. If we, uh, harbor. Di ba? If we harbor all these emotions, di ba kapatid? Itong fear, itong jealousy. Existing kasi ito kapatid eh. Di ba? Yes. These emotions yes. are all existing. Di ba? Hindi natin may iwasan. Hindi, na, hindi natin pwedeng walang bahala ito. Di ba? Nangyayari kasi ito eh. But it Kaya all na. depends on us. Oo, kapatid ni Janes. Kaya nga, ang tanong ko eh, kuwan eh, sana eh, Sino ba ang walang relationship sa atin dito? <laughs> Kasi kung mayroon sa atin yung hindi siya related, uh, hmm. wala siyang pamilya, wala siyang kaibigan, wala siyang... <laughs> Which is impossible, eh, no? Uh, oo, oo. Pwede niyang sabihin na love, jealousy, fear, wala. Hindi yan Tama. relate sa akin. Si Tama. But since all of us are related, Okay. We Correct. we have relationships with our <laughs> spouses, with our children, with our brethren and sisters in Christ, no? Yeah. All of us needs to understand love, jealousy and fear because ito po yung magde-define ng relationship natin. Correct. <laughs> Kung Correct. maganda o hindi, okay. Ama po. Right. Kaya maganda po ito mga kapatid. Ano? At uh, maraming salamat po Sister Jasmine. Okay. Uh, may tanong si kapatid na Jojo. Uh, kapsa, tanong po. Kung sakali po hindi sinuway ni King Saul ang utos ng Panginoon na huwag siyang magtitira. Sirain po niya lahat ang samsam. Tuloy-tuloy kaya po ang paghahari ni King Saul sa kanyang hangkan Oh. <laughs> ano sa palagay niyo kapatid? Alam mo kapatid na Jonas na ko yung isa sa mga speaker niyo sa yung katatapos lang kapatid, CPE? CPE ba mm. yun? Uh -huh. Yes. Si brother I forgot the name eh. Sabi niya, Neil Ferrer 'no? Para praise ko lang ha <laughs> Sinong, Sabi niya doon. Yung Pilipino ba o yung mga 'no? Hindi, eh, yung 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 Amerikano kapatid. Uh -huh. yung American. Ang sabi niya kasi, para praise ko lang. Tigilan na natin yung mga hindi po sa inyo kapatid na Jojo ah. <laughs> naalala ko lang, naalala ko lang. Sabi niya, tigilan na natin yung what if. Oo. 'Di ba? Sabi niya yung what if kasi it's just a creation eh, creation of our mind of uh -oh. that what if eh. Kasi all these things happen in purpose, 'di ba kapatid? Yes. Wag yes, na tayo mag uh, sabihin, oh, paano kaya kung ganito? Paano kaya kung ganito? 'Di ba kapatid? Which is hindi, hindi sa Brother Jojo, oh, wag kang magagalit sa akin. <laughs> oh. Ang sinasabi lang natin is uh, God has always uh have plans. 'Di ba kapatid? Eh. Diba, kapatid? He's sovereign eh. 'Di ba kapatid? He's sovereign. Tulo nang nangyari kay Joseph. 'Di ba? Paano kung mag what if tayo doon? Eh di di walang 12 drives. <laughs> 'Di ba? mag, mag, mag kasi kung magbabalik-balik tayo what if what if what if. Uh let's just uh, look at it that God is sovereign and he has a better plan, a good plan for everything. 'Di ba kapatid yeah. ano? Yun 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 po yung akin. Jojo, brother Jojo, wag ka magaling sa akin hindi sayo yun. <laughs> Oh, kasi sa tanong ko rin dito eh kung kay uh, ito Tanong ni Brother Jojo kay Buwado. Ay, kay kay Brother... <laughs> kato Tanong ni Brother Jojo kay Saulo. Okay? Mm. Ang tanong ko ay, what if Adam and Eve did not eat? <laughs> Ayun. <laughs> <laughs> Doon na sa kwanda, no? What if? Okay. Tuloy-tuloy uh, pa kaya hanggang ngayon na sila ay buhay? Yeah. Okay? Itong si Adam and Eve. Pero kagaya po ng sabi ni Brother Romel, yung mga what if natin, may tawag ta tayo diyan kapatid eh, sa sa batas, tinatawag natin moot and epidemic ay eh, moot and academic. <laughs> ah, moot <but laughs> and academic. Okay. Moot and academic na kasi uh, bakit pa natin i-discuss eh wala na tapos na eh. Correct. Diba? <laughs> Oo. Tama pa. Pero sa akin lang kasi gusto nang siguro'ng tanungin ni Brother Jojo 'yung opinyon po natin. Tama. Kung hindi niya sinuway. Tuloy-tuloy pa rin po ang kanyang paghahari. Okay. Tuloy-tuloy mm -hmm. pa rin siguro ang Correct. kanyang paghahari. Okay? Mm -hmm. Kaya lang 'yun ang dahilan kung bakit siya kung bakit nawala 'yung connect eh? kasi hindi siya obedient sa Panginoon. Correct. Is obedient. Okay? At saka Sorry, sorry kapatid Sorry. sorry. Yes, sige. Saka kapatid, itong mga pangyayaring ito, tulad nito, tinuturoan tayo ng lesson kasi. Di ba? Actually, sa akin na, maging thankful tayo dahil nangyari yung ganyan. Bakit? Kasi tinuruan tayo ng ukol sa obedience. Di ba kapatid? Ang tayo ng importance ng obedience kaysa oh. sacrifice. Di ba kapatid? Yes. Ano? So ibig sabihin, ang, ang point ko is, itong mga pangyayaring to is meron kasing siyang binibigay sa ating lesson. Diba, tulad nung nabasa natin last time ano ba yung chapter na yun, kapatid na yung mga nangyari they are written for our instruction diba for us yes. to learn from them yes. yun po first, yun gusto first ko nilang First Corinthians uh, First Corinthians chapter 10 verse 11 sabi po okay. doon okay. Uh, Ito po yung nangyari sa mga Old Testament mm -hmm. uh, ito po ay nangyari as our examples and they were All written right. not for the Israelites but for us to learn yes Oh yeah. <laughs> For us Correct. sabi niya, to, to learn Tama. from their uh, examples, okay? So uh pero brother Jojo uh since uh, Ang ganda uh, ng tanong kapatid. Oo. Oh, oh. Sorry ah uh, ang ganda ng tanong kapatid. Ibig sabihin itong tanong ni brother Jojo kapatid, uh tinuturoan tayo ng ano ng magpatuloy tayo maging obedient sa Diyos. Kasi okay. pag hindi tayo naging obedient and faithful until death, diba? Yes. Hindi atin ang kaharian ng Diyos. Ganun lang 'yon, di ba? 'Yon. Salamat kapatid na Jojo. Salamat, salamat kapatid. Uh, Sister Jonalisa Arciaga, watching po. Thank you po. Thank you. Sister Belinda Palacio, blessed evening, morning po sa lahat. Thank you. Thank you. Sabi po ni Sister Araceli Jane, yung contribution niya sa discussion. Envy okay. or jealousy is a work of the flesh. Galatians mm -hmm. chapter five verse twenty one in beings, murders drunkenness revealing and such like of the which I tell you before as I have also told you in the time past that they which do such things shall not inherit the kingdom of God. Uh, Amen. I believe this. I believe. Amen. Napaka ano kapatid na itong jealousy, itong uh, envy, ano? ay dapat ay pag ikaw ay isang church leader, ay i mo ito, i-tawag dito kapatid, yung e, i-patayin ano mo? mo ito sa iyong mga dam damdamin <laughs> <laughs> Kasi, <laughs> oh patayin mo ito eh. Kasi, uh, kung na nasa iyo yung jealousy, nasa sayo yung envy, hmm. kapag umaangat ang isang kapatid sa paglilingkod sa Panginoon, tapos, dapat ako 'yun na, ah. mas magaling ako kasi sa kanya eh. Oh. Okay. Uh, dapat ako 'yung nakakuha ng uh, kuan 'yung 'yung, uh, yung in-appreciate po nila. Oo. Oh. Mm -hmm. Hindi lang ganoon kapatid eh. Uh, dapat ako 'yung kuan binigyan ng malaking sahod. Bakit siyang nakakuha eh samantalang ako 'yung uh, nagtatrabaho may envy na doon, may jealousy na. Okay, mm -hmm. kaya pag hindi natin as mga leaders po sa iglesia, pag hindi po natin ito na contain at hindi po natin ito na control na emotion po natin. Ito 'yung gagawa ng mga hindi magandang bagay sa iglesia. Pwede pong mm -hmm. mahati ang iglesia, pwede pong magkaroon ng misunderstandings, may conflict at uh, magkakaroon po ng hindi pagkakaintindihan at later on mga kapatid ay baka mawasak po ang iglesia kaya uh, dapat ay uh, medyo supilin supilin natin itong uh, mga gawang laman ito sabi po ni Sister Araceli <laughs> ayon mm -hmm. sa Galatians chapter 5 verse 21 kapatid na Jonas yes ang ganda ng ang ganda ng discussion. Ang dami nating ang daming pumapasok kasi, ang daming, ang daming ano, ang daming pwedeng ay uh, matutunan talaga dito. Kapatid na Jonas so, sa saka isa po. Itong envy sa ka jealousy kasi, remember Satan. Mm -hmm. 'Di ba dahil sa pride niya, dahil sa si envy niya, jealousy niya. Oh, he jealousy wants to be God. Tama tama. So, 'Di ba kapatid no? Oo, eh. he wants to be God. 'Di ba? So ibig sabihin kapatid Sino ang source ng envy at sa jealousy ay si Satan. 'Di ba kapatid? Yes. Tama. And we what do we want to be? What to what do we want to become? Children of God or children of Satan? 'Di ba? Kasi yes. if we practicing all this kind of emotion behavior, 'di ba kapatid? Ay hindi natin pwedeng sabihin ay anak anak, anak ako ng Diyos, anak ka ng, mm -hmm. anak tayo ng Diyos pero yung envy at jealousy talagang sumu umaapaw, sumusobra. I, I, I really agree with you, kapatid na Jonas ano? Uh, first thing first. Yung, yung katiting pa lang, kapatid na Jonas ano? Yung ano lang, di ba? Yung marka pa lang ng jealousy at envy, supili na natin kaagad. Di ba, kapatid? Tama, ano? tama. Opo. Tama yun. Uh, alam mo, minsan, kapatid, ano, uh, mayroon kasi akong nakita na uh, concrete example ng jealousy uh it's Apo. between an elder at saka evangelist kapatid ano mm -hmm. kasi yung evangelist o yung preacher siya yung sumisikat uh, meaning ay nakakapunta siya sa mga iba't ibang mga congregations kikilala niya yung mga kapatiran sa iba't ibang mga congregations mm -hmm. sa iba't ibang lugar mm -hmm. uh kaya siya yung mm -hmm. nagiging well-known tapo tama yung isang elder niya Mm -hmm. Ay mm -hmm. nagkaroon ng pagsiselos. Mm -hmm. Bakit yung preacher siya yung sumisikat, tayo na mga elders sabi niya. Okay. Ay uh, parang hindi sumisikat, hindi tayo nakikilala. Eh okay. samantalang uh, yung hierarchy sabi niya, mas mataas tayo. Okay. <laughs> so nagtanong okay. ako kapatid ano, may mga pinagtanungan ako ng mga kapatiran. Uh, mm -hmm. not only dito sa Pilipinas kundi pati rin sa mga kapatiran from the US na naging oh. elders for several years at ito yung pan nila kapatid ito yung analysis nila kapatid eh. mm -hmm. ang elder sabi niya sabi nila is confined to the congregation he is pastoring kaya wow. dapat hindi siya magkaroon ng feeling of jealousy kung ang preacher or ang evangelist ay sumisikat. Kasi, by the nature of the work of evangelist, siya ay dapat pumunta sa mga iba't ibang lugar. Yan yeah. ang nature ng work niya. Ang nature Tala. ng work din ng elder, sabi po nila, ay confined doon sa congregation na kanyang pinapastulan. Mm -hmm. Hindi siya pwedeng magpastol sa ibang congregation. Kaya, dapat hindi raw magkaroon ng feeling feeling of jealousy yung Correct. mga elders kung ang kanilang preachers ay medyo well-known kaysa sa kanila uh -huh. okay Pero, kasi well-known lang sa mga kapatiran ang importante diyan eh alam ng Panginoon yung mga ginagawa Correct. natin well-known tayo sa Panginoon Amen. so Amen. Uh, kung may mga elders po dito mga ah, kapatid na nakikinig ano baka tumutubo yung jealousy natin dahil uh, sumisikat si brother Romel okay kaysa sa atin <laughs> sabi ni brother Romel you nip it on the bad. tumisibol pa lang ano perisin na yon perisin na perisin na oh. <laughs> <laughs> At saka kapatid ano, iidagdag ko lang din kapatid ha. Uh, bakit kasi may jealousy envy. Let's importante kasi kapatid na Joes mga kapatid is we have to accept the reality na hindi tayo pantay-pantay. Yes. 'Di ba? Yung background natin, yung educational natin, yung family, etc, lahat lahat ng bagay, hindi tayo pantay-pantay. 'Di ba kapatid? Merong maangat, merong bababa, merong may hindi tayo pantay-pantay kaya existing yan. Kaya nga, binidinan tayo ni James, James chapter 4. Tama ba ako? Yes. Humble yes. yourselves, di ba? Humble yourselves to the Lord and you will be exalted. Tama ba yung ano ko? Tama, James tama. ba yung? James, okay. Oh. So, humble yourselves. Kaya nga, binibininan tayo parati ng Panginoon na humble yourselves. Yung humility. Di ba kapatid? Pag nakaangat ka, humility. Pag mababa yes. ka, humility still. Di ba kapatid? Yes, kasi nga hindi tayo pantay-pantay. 'Di ba kapatid na Jonas ano? And we have to accept that reality. Para ganda... maiwasan natin yung envy and jealousy. Sige kapatid. Tama nga. Ang ganda nga yung, ang ganda nga yung attitude ni David dito eh. Kasi nung Tama. sinabi ni Saul, "Sige, bibigay ko uh, pag mananalo ka sa digmaan na ito bibigay ko sa iyo itong anak ko." Ano yung okay. tanong ni David? Sino ba ako? <laughs> 'Di ba? Yes. Uh, ano ba ang nakita nyo sa akin? Bakit ako yung bakit ako ba ay isang worthy na manugang ng isang hari Oo. sabi niya, 'di ba? Dalawang beses 'yan na sinabi niya eh, kapatid. Eh. Correct. Yung pinangako ni Saul si Mirab, tapos hindi natuloy, ipinangako uli si Mikal. O uh, tinanong yan ni David eh. Uh, that speaks about his humility mga kapatid, ano. Tama. <laughs> Talagang Ah, uh, 'yun ang isang cure siguro kapatid sa jealousy, 'yung magkaroon tayo ng humility. Tama po. Tama po. 'Yung totoong humility. Amen. Okay. Amen. Sige, basahin ko lang ito, kapatid. Sige po. Sabi ni Sister Jasmine, uh, here Saul is trying to get David killed, but he just ends up giving David the military experience. David will need to be king. Okay. Everything Saul does works against himself and helps David. God Go is doing a great work in David's life and Saul doesn't get to enjoy any of it because he's all caught up in jealousy and fear. Amen. ni Jonas, yan yung application ng James 4. Yes, yes. <laughs> <laughs> yung uh, humble yourself and you will be lifted up. Exalted, be exalted. Or, yeah. or be exalted. Opo, maraming salamat for uh, pointing this out, si Sir Jasmine. Talaga pong ito po yung uh, uh, nangyari po dito kay David at kay Saul no. At Daman nakita po. natin yung humility ni David. Amen. Okay. Uh, as against uh, itong si Saul. Si Saul nasabihan na siya eh na mawawala na sa iyo yung kaharian eh dahil sa yung mm -hmm. pagsuway. Eh. And he is mm -hmm. still resisting yung yung kalooban ng Panginoon at uh, mm -hmm. gusto niya mag uh, hold on to power. <laughs> yeah. Siya gusto niya yung mag uh, ayaw niyang pakawalan yung kapangyarihan na biya, bilang uh, bilang hari. Kaya mm -hmm. tama yung sabi ni Sister Jasmine dito kapatid na Apo. itong si Saul eh, hindi niya ini-enjoy at uh, he is against God. Okay. Correct. <laughs> uh, Correct. Siya ay on the wrong side. Soul is on the wrong side, and uh, soul is not on the Lord's side. <laughs> Correct. <laughs> Amen. Okay. Uh, shared po from Sister Belinda Palacio. Uh, sabi po ni Sister Susana Lopez, blessed Friday to everyone. May God bless us all. Thank you po, Sister Susana. Sister M. Cruz Busgano. Good evening, Brother Jonas and Brother. Romel, bukas po ay, sa Sunday po si Brother Nathan. God bless. Okay. Ito. Uh -huh. Siguro ito rin yung isang kuha natin kapatid pag-discussan natin ngayon. Love. Okay. Love Apa. brings you closer to people while jealousy and fear will drive you apart. Then you should seek love and avoid jealousy and fear. Love will bless you with many close friendships and relationships while jealousy and fear will only... isolate you and make you miserable. Amen. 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 Uh that that love kapatid no yung nabasa natin actually nabasa natin dito sa chapter 18 19 saka sa 20 yung love of Jonathan to David and David to Jonathan, mm -hmm. di ba kapatid no? Yes, Wherein, yes. nakita natin yung uh ataw dito yung success eh, yung success because of that I mean Uh, isa sa mga resulta ng love. The true love ah, hindi yung ibang klasing love ah, the true love which is, there the is agape no, love. Oh, there is no erotic relationship ah between uh, <laughs> David and Jonathan. No? Wala po, hindi po oh. natin mababasa dyan. <laughs> the true love, yung friendship ano kapatid is nakita natin yung success. Ang result niya is success. Success to whom? Kasi at the end of the day naging king si David. Di ba kapatid ano? Then, nawala man si Jonathan kapatid. Nag-advance tayo ng konti. Nawala man si Jonathan. Pinulfill ni, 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 King David yung, yung promise niya kay Jonathan. Di ba kapatid ano? He took care of yung sa anak ba? Tama ba? Anak ni Jonathan? Yung natira oh, natira okay. doon sa family nila, di ba? May Pisbulet. May Pisbulet. May Pisbulet si pi, si ba? Oh, may, uh, may, <laughs> <laughs> so, yun <na> 'yan <laughs> yung point na ang point doon kapatid ano sa love na yan is yun nga sabi ko success always accompanied by love okay yes. kasi yan yung ultimate na binigay ng Diyos kay David because of the love the love kasama na doon yung magiging forgi forgiving niya di ba kapatid he forgave those who wronged who wrong him eh maging si King Saul, di ba? Sabi mo nga kanina, ang daming pagkakataon si David na pwede niyang patayin si King Saul pero hindi niya ginawa. Bakit? Yes. because of forgiving. I mean, respect. Ando na yung love na rin, di ba kapatid na Jonas? Ano? Yes. So, yun, yun ang gusto kong ila, i, ano, dyan, ihayag dyan kapatid. That love results into success. Tama. Okay? Amen po. Dun lang, yun lang, yun lang muna kapatid. Ba, ikaw po nakita natin yung love ni David ay ni Jonathan kay David ano kasi nung ano ang ginawa ni, ni Jonathan tinanggal niya yung kanyang balabal apo no bilang prinsipe dati eh, that is a symbolism na tinanggal niya tapos yung mga weapons niya yung mga uh, basta yung kanyang damit uh, bilang prinsipe ng Israel tinanggal niya po iyon at binigay niya kay David. Mm -hmm. Binigay yeah. niya po kay David. Okay. ganyan yung kanilang uh, pagmamahalan bilang magkaibigan, no? Yeah. Uh, symbolism 'yan kapatid na willing 'yang willing 'yang uh, kasi nalaman binigay. din ni oh nalaman din ni Jonathan eh na David was anointed. Na papalit mm -hmm kay Saul, mm -hmm. Pero dito, nakita natin na there was one time na nung talagang nagkaroon sila ng covenant relation, ay yung talagang uh, magandang pagkakaibigan ay hinubad niya yung kanyang damit bilang prinsipe at ito ay binigay kay David. So, this uh, symbolizes na he is willing, mga kapatid, to surrender the kingdom. Kasi siya po sana yung susunod na king ano itong si Jonathan kasi tatay niya yung king okay pero uh, because uh, of his love because of his respect because of his loyalty to David mm -hmm. he's willing na i-abandon yung kanyang pagkahari at ibigay po ito kay David amen amen Yeah, dito nakita natin ano yung talagang loyalty ng bawat isa, yung uh, pagmamahalan po nila. Um ito kasing uh, uh, love mga kapatid. Napaka-kwan po ito mga kapatid, eh. napaka-powerful. 'Di ba kapatid? <laughs> uh, yan yung ano kapatid na Jonas yung love na pinag-uusapan natin. Ano yung uh kinomen ni Sister Jasmine Fileo kind of yeah. love. Oo love between brother and sister. Yes. Ayan, din. Oh, oh. Blood blood relatives yung pilo, oh. no? Oh, oh love. Okay. Pero don sa 1 Corinthians chapter 13 yung tunay na love, ano po? The love. Oo, oh, mm. makikita na po natin doon kung ano po yung tunay na love. Uh, uh, Mag-advance tayo ng konti. Pag nasa sa atin po yung tunay na pag-ibig, mga kapatid, ah, hindi erotic love yun. Ah. Mm -hmm. <laughs> Kasi sa Greek, mayroon pong apat na klase ng pagmamahal or ng pag-ibig. Mayroon uh, po yung uh, uh, erotic love, that is uh, love between the opposite sex. Mayroon mm -hmm. po yung storge love, uh, love of country, ganon. mayroon po yung filo love, love between Leo. families, okay? And uh mayroon po yung tinatawag po natin na agape love. Love between uh love that is unconditional. 'Yun po um, yung tinutukoy doon sa 1 Corinthians 13. At nakita 13. dito, nakita natin dito yung pag-ibig na ito kay uh kay Jonathan, uh, ay Jonathan kay Jonathan at kay David. Okay, sabi ni kapatid na Jojo, yes, kapsat, amen, sabi po. Uh, thank you po, thank you. Brother uh, Gilbert, amen and amen from Brother Gilbert Salpura. And then, uh, si Sister Araceli, amen and amen, Brother Jonas, great additional thoughts and inputs for the topic lesson. Thank you po. Nanay dealing nandito na po. Okay, good evening Brother Jonah, Sisters Alma and Hanafei, Brother Romel and everyone watching. DVR 2024 recharge. Si Brother uh, I si see Nanay Diling, kapatid, one of the speakers, Lord Willing on wow. day this day, sa May 25. Wow, wow, okay. galing. Okay. okay, kaya sana ay mag yung mga kababaihan uh, natin mm -hmm. <laughs> para mapakigad si Nanay Diling. Tama ba? Sabini, Sister Jasmine, Jesus died not only to save us from our sins, but to bring us together as brothers and sisters in Christ. There is only one kingdom, the kingdom of God, and we are all in this together. Any comment, brothers, with regards to the question? Amen. <laughs> <I don't know. laughs> uh, anyway, <laughs> gusto mo mag-comment ni atin si Sister Jasmine question sa question sampung question kaya nga wala pong question <laughs> <laughs> what what question po Sister Jasmine yes Okay. Sige. Uh, pero mag-comment na lang po tayo. Itong ginawa ng ating Panginoong Isus. Uh, tama po mm. ito. Okay. And uh, amen po ako dito. <laughs> Sister Jasmine. <laughs> okay. Uh, Sister Dolor Jokino, maraming salamat po. Nag-amen si Sister Dolor. Thank you, thank you. Sabi po ni si Sir Jasmine, Saul realized that God was clearly with David and like himself. He wasn't able to use Bikal against David because he truly loved David. Tama po yon. Instead mm. of submitting to God's purpose, Saul became David's enemy. Oh, uh, uh, sa akin ay Saul became God's enemy. <laughs> Kasi itong si David, eh, hindi nagtatanim ng galit kay kahit? oh kay Sol eh. kahit na uh, ilang beses na pinagtangkahan kahit ilang beses na gustong ipakulong kahit ilang mm -hmm. beses na gustong uh, yung pahirapan ano i pero uh, hulihin pero uh, hindi siya naging vindictive ano uh, kaya Ayan, nawala po si kapatid na Jonas. <laughs> uh, okay. So I realize unlike uh, sabi po ni Sister Jasmine able to use Mikal. Uh kapatid. Oh, nawala ako kapatid. Uh, <laughs> itong nagluloko itong aking uh, uh, tawag nito mouse. <laughs> uh okay. Okay, thank you po. Thank I you Sister Jasmine may, may uh, uh, ah, sige. Sige po. Hindi po, kasi dito dun sa sinabi ni Sister Jasmine kanina, ng yung soul realize, hindi niya rin na-realize, kapatid. Si Saul did not realize one thing. Hindi lang si si David ang, I mean, tag dito, ang naging kalaban niya eh. Yes. Di ba? Maging yung family niya, dinis-obey din siya, si Jonathan. Di ba? Yes. Naging spy ni David. <laughs> Nakita natin si Jonathan, di ba? naging spy um, isa sa mga pag-ibig yun na ginawa ni Jonathan kay David naging yeah, spy yeah. niya si si Jonathan against sa tatay niya di ba kapatid ni uh, si ba kay kay si Jonathan tapos si Mikal, di ba Imbis na maging obedient sa tatay niya hindi di ba kapatid naging obedient siya hindi siya naging obedient sa tatay niya yun ang pinupoint ko dito and that is the result nga kapatid nung hindi na realize ni Saul na hindi lang si David ang pwedeng mawala sa kanya di ba kapatid maging yung mga anak niya is na-drift away. Wala sa kanya. Yun lang kapatid, yun lang po. Okay, thank you, thank you. Sister Aracely Jane, Amen uh, Brothers, humility is one great attitude of King David. An application to us Christians, let us be clothed with humility. For God resisted the proud and give it grace to the humble. Humble yourselves in the mighty hand of God, for He shall exalt you in due time. James amen. chapter 4 verse 6 to 10. Amen. Amen. Uh, feel your kind of love between your brother sister from Sister Jasmine. Thank you po. Thank you Sister Jasmine. Magandang gabi po sa lahat ng mga kapatid ng Church of Christ. God bless at, uh, all from Sister Reds Nitiwa. Thank you kapatid. All right, marami salamat. Uh, amen brothers. Love is the greatest. First uh, Corinthians 13:13. 13, None now abide it faith hope charity, but these three. But the greatest of these is love. Is charity or love. Amen. Nag-share si uh, Sister Susana Lopez. Maraming salamat po. Brother Alan uh, Clifton de Guzman, nagtag ng everyone. Maraming salamat. Sabi niya, blessed Friday brethren. Okay, ito yung clarification ni Sister Jasmine. What I am pointing out Ah, uh, what I am pointing to the kingdom of Saul na kung obedient siya, tuloy-tuloy na ang kanyang paghahari. Uh -huh. Yes, uh -huh. di ba? Yeah. Uh -huh. Okay? Kung naging obedient siya noon, Tama mula ba? noon ay tuloy-tuloy kasi if I remember right, kapatid, ano, uh, noong una talagang very humble naman itong si Saul eh. Very humble uh -huh. siya ah uh, nung siya ni David ay ni Samuel eh eh yung angkan ko yung pinakamaliit sabi niya at uh, nasa tribe of David ba diba? ay na nasa tribe of Benjamin, Benjamin. at uh, napakaliit ano yung ano yung, bakit ako yung maghahari parang uh -huh. maganda yung kanyang kwan noon eh. kaya lang nung naging hari na siya yun, nagkaroon na siya ng greed. Nagkaroon na siya ng jealousy kay David. At yun ang na nanira ng kanyang character. <laughs> character. Opo. Kaya napaka, uh, kapatid, napaka delikado pala itong mga emotions na ito. No? Pag negative kasi itong mga emotions na ito, eh, pag hindi natin ito uh, talagang... Uh, natutukan at uh, hindi natin talaga ito na control uh, it will talagang influence us to make decisions that are not really good okay at uh, yun po yung nakakatakot kapatid eh kasi ang tama puso pa. ang emotion ay na, na, pwede tayong dayain ng ating mga puso at ang at, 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 ating parang ang decision natin ay tama okay mm -hmm. amen pero yun pala ay ito ay mali. Kaya napaka-importante po mga kapatid. At uh, salamat tayo, pasalamat po tayo sa ating Panginoong Diyos dahil uh, napapag-aralan natin ito uh, mm -hmm. lalong-lalo na sa gabing ito. Kapatid na okay? Jonas. Yes, kapatid. Kaya napaka-fragile po ng money, power, authority. Yes. Fragile yan. Di ba kapatid ano? Kapag na binigay they are not they are not bad hindi ko sinasabi pong masama yon yes. pero pag dumating yung time na binigay sa atin ng Diyos ito we should be very very careful di ba kapatid na Jonas ano tamat, tamat. we should be very very careful kasi it might help us to be closer to God or it will destroy our character di ba kapatid yes. to yes. drift away from God kaya nga napakaganda po, lagi natin sinasabi dito kapag na Jonas ano, ang ganda nung pinag-aaralan natin, we must learn from them. Di ba? We must learn from their mistakes for us not to commit the same mistakes. Di ba kapatid? 'Yun lang po, gusto kong dagdag doon. Salamat kapatid. Oo, oh, that is the best teacher eh, you you dati sinasabi natin experience is the best teacher. Best teacher. Uh -oh. oh, pero hindi na ngayon yun. Experience Sama. of others. Okay. is the best teacher. Kasi hindi ka na mag tuition <laughs> Kasi yung experience Correct. mo, siyempre, uh, para matut uh, matuto ka sa experience mo, siyempre, maluluko ka, madadaya ka, okay? may, ma may mawawala sa'yo. yon so, yun, na-experience mo na. Hindi mo na ulitin kasi naranasan mo na. Pero may tuition yun yung Correct. nawala mo, yung nawala sa <laughs> yun ang yun ang tuition. Ito hindi na tayo mag-tuition dahil uh, we don't have to experience what uh, soul has experienced. But through his life, ay nakukuha mm -hmm. na natin yung magandang lesson. Kapatid na Jonas. Yes. Mukhang aabutin, aabutin tayo ng Oras ni Peligro, nasa chapter 18 pa lang tayo. <laughs> <laughs> Chapter 18 at saka 19 na ito. Chapter 18 anyway, at saka 19. Anyway, connected naman sila lahat kapatid, Oo, connected. Oh, connected na. Naman. Itong love, uh jealousy, humility, uh fear, uh connected na lahat ito. Okay. Uh comment ko about soul humility is not complete but partial humility. Opo. At the beginning, very humble po siya. Yeah. Okay. Uh out po naman natin 'yon. Uh, mm -hmm. Nung kasama po natin si Brother Nathan last Sunday, eh, at the beginning talagang very humble itong si Saul. Pero nung naging hari, eh, uh, pumasok sa kanyang ulo yung <laughs> yung lumaki. pagiging hari. Lumaki yung kanyang ulo. <laughs> okay. uh, kaya hindi niya uh, napang hawakang mabuti. Okay, yung success. Sorry po, Brother Romel po pala. Thank you po, Brother Jonas. Opo, opo. Okay lang po, okay, Sister M. Cruz. Okay. At si Sister Eliza Carido ay uh, <clears throat> nagbigay ng emoji hearts at emoji prayers. Okay. Now, punta tayo sa chapter 19, kapatid. <laughs> <laughs> Or chapter 20 na. Ano <laughs> chapter 19 kapatid, ano lang ano, chapter 19 konti lang, konti konti lang. Chapter 19 okay. mga kapatid, nakita natin dito yung ano, kapatid na Jonas, gusto ko lang puntuhan yung uh uh recognizing, David recognizing God's providence. kaya tayo, I mean, in spite of 'di ba kapatid, in spite of uh what they call it, yung mga threats, in spite yes. ng mga maltreatment ni King David ni King Saul sa kanya. Um, nandoon yung kapatid yung uh, trust. Siguro dagdagan ano na natin 'yan, yung trust ni King David sa Providential Protection of God despite of yung schemes and jealousy of King Saul. Ayan 'yun lang naman kapatid yung gusto kong idagdag doon sa chapter 19. Sa chapter 20 na tayo kapatid, sige. Yes, yes, o meron sige. Wala na kapatid. <laughs> sige, sige, sige. Chapter 20 naman kapatid, anong maganda bang ano natin dito? Kasi dito sa chapter 20, nakita ko kapatid, itong chapter 20 naman ang major theme niya is David the uh, close friend so I mean uh tawag dito, uh yung pagkakaibigang matindi ni mm -hmm. ni, ni, ni Jonathan, di ba? In his yes. keeping uh Saul's wrath, di ba kapatid? Yung intention na ginawa ni Jonathan, di ba? parang binulgar niya yung plano ng tatay niya, hindi ba kapatid? Para kay, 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 David, for him to be safe. tiba Loyalty. Kapatid, yun yung nakita kong isa dito sa chapter 20 is yung loyalty. Loyalty and friendship. Yung loyalty ni Jonathan dun kay David. And of course, si David ganun din. Yung mutual uh, relationship nila. Hindi lang, dit hindi lang love kapatid na Jonas ano yung meron sila eh. Hindi lang yung love as true friends. But the loyalty itself, 'di ba kapatid? Yung loyalty nila sa bawat isa. Which is actually napakagandang napakagandang uh, i-imitate natin bilang mga Kristiyano kapatid ano. 'Di ba tinawag tayong friends ng Panginoong Hesus Kristo, you are now my friend, yeah. 'di ba? Okay. So paano tayo magiging Apo? I will no longer call you servants, but friends, sabi niya. But friends, di ba? So paano tayo magiging friendly ng ating Panginoong Jesus? To, yung, Panginoong Jesus yung loyalty, di ba kapatid? The loyalty. That is what uh, our Lord Jesus Christ is asking from, expecting from us as well. Yun, yung kapatid, ang gusto ko lang yan ng konti doon. baka madagdagan ko pa mamaya. Ikaw na muna. Oo, uh, sana matulad po natin yung pagkakaibigan po ni David at saka ni Jonathan, ano? Uh, bilang mm -hmm. mga anak ng Diyos pag tayo po ay mga <clears throat> mga kaibigan eh uh, pang makipagkaibigan po tayo dapat ay yung ay yung totoo hindi po yung uh, magiging kaibigan lang tayo uh, pag uh, pag may pag kailangan na, oh pag may kailangan tayo or yung kaibigan natin ay yung maganda yung kanyang buhay mm -hmm. uh, oh everything is good okay ero pag wala na siyang pera <laughs> siya na ang nangangailangan uh, hindi na tayo magkaibigan ano? hindi uh, na, na tayo hindi na tayo makontak contact kapatid oh hindi na tayo makontak. ang tawag po dito ay fair weather friend ano? <clears throat> <laughs> fair weather sa, sana friend sana sa la, sa lahat. Oh, fair weather pag fair weather maganda ang panahon maganda ang kuan uh, maganda ang buhay uh, magkaibigan tayo Okay, pero pag medyo may bagyo ay kanya-kanya uh, na. Kanya-kanya muna. Okay. <laughs> uh, tayong na mga Kristiyano, mga kapatid, ay we are very uh, blessed, mga kapatid, because uh, we have Jesus Christ as our friend yeah. na kahit in adversity ay hindi po nang iiwan, ano? Hindi po tayo iniiwanan ng Panginoon. So sana ganun yeah. din po sana ang pakikipagkaibigan po natin sa bawat isa. Hindi po tayo nagiiwanan and we are not just friends because uh, the weather is good but even in adversity, kahit na sa hirap ay magkakaibigan pa rin po tayo. At uh, uh, sana mga kapatid, ganyan din po yung ugalihin po natin. Uh, tularan po natin yung pagkakaibigan ni David at saka ni Jonathan. Uh, which is very rare, 'di ba kapatid? Very Tama rare po. na nakikita po ito. Uh, pero mm -hmm. it is possible mga kapatid. Ibinigay nga niya dito'ng uh, example dito si David at saka si Jonathan mga kapatid, 'no? Kaya sana ay uh, uh ma-develop po natin ito because uh, friendship kapatid is uh, a blessing kapatid, ano? Tama po. Ano kaya yung uh, may bibigay po natin na uh, uh, isang or mga karakter ng isang magandang kaibigan, kapatid, na <laughs> tanungin din natin yung mga nanonood. Ano po Tawa yung po. mga isang attribute or hindi isang attribute. Ano po yung mga attributes ng isang magandang kaibigan? Correct. Sa akin, kapatid, ah, Uh, kung tayo po'y naghahanap ng tunay na kaibigan, yes. unang-una diyan kapatid, is yung may takot sa Diyos. Amen. May takot siya dapat sa Diyos. Kasi pag yes. nakakita ka ng kaibigan na may takot sa Diyos, everything follows eh. Di ba, kapatid? Uh, hindi ka definitely, yung kaibigan mo, hindi ka yayayaing uminom. <laughs> hindi ka yayayaing manigarilyo. <laughs> yes. Hindi ka yayayain yes. sa mga vices. Di ba kapatid na Jonas, ano? Tama, tama. Pag lalot yung, yung kaibigan, may takot sa Diyos at nakakaalam ng katotohanan. Kaya nga, ang, ang point ko kapatid na Jonas, huwag tayo maghanap ng tunay na kaibigan sa labas ng iglesia. Hindi lang po natin nahanapin yung future wife, future husband natin sa loob ng iglesia. Hanapin okay. din natin sa loob ng iglesia. Di ba kapatid, ano? Yung yes, yeah. tunay na kaibigan. <laughs> Doon natin hanapin. Ayan siguro isa sa mga attributes, kapatid, na may bibigay ko, yung may takot sa Diyos. Yes. Tama yun. At maraming salamat. At unang-una po yun na Kwan, ano may takot sa Diyos. Okay? Uh, <clears throat> napakapalad ko, kapatid, kasi yung best friend ko is a member of the church. Yung papa wow. ni Brother Juan. <laughs> Brother Raymond ano <laughs> si Brother mm -hmm. Bromie matagal na kaming magkaibigan ano hindi lang magkapatid mm -hmm. sa pananampalataya magkapatid sa hindi lang magkapatid sa ibang mga magulang okay <laughs> apa apa uh, magkaibigan din ano at uh, sana po mga kapatid ano ay makahanap po tayo ng tunay na kaibigan at uh, tayo rin po ay tunay na kaibigan kasi uh, napaka-importante po ito. Uh, Lalong-lalo na sa mga anak po natin, ano, dapat ipangaral po natin sa kanila, i-point out natin sa kanila na maghanap sila ng tunay na kaibigan. Uh, may two days ago, kapatid, or yesterday ata, may nakausap akong young people. Sabi ako niya, ako. hindi ko sila kaibigan. <laughs> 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 hindi, bakit, bakit naman? <laughs> sabi ko, bakit nasabi mo yon? Kasi nung nangangailangan sila, pinautang ko sila. Ngayon na kailangan ko na, ay tinatakbuhan na po ako. <laughs> tinatakbuhan na ako. Hindi ko sila tunay na kaibigan. <laughs> Kasi ka, kapatid, ano, kapag yung kaibigan mo ay nagpa, pinapaiyak ka o nagpapaiyak sa'yo, hindi tunay na kaibigan yan. <laughs> <laughs> Oh. pati may may sister jasmine sabi ni sister jasmine we look at the friendship commitments of availability opo mm -hmm. uh, mm -hmm. yun uh, available uh, kindness truthfulness and loyalty you mm -hmm. should also note that true friendship requires mutual love and commitment opo Amen. mutual love and commitment okay Amen po. opo at uh, sa isang kaibigan kailangan itong friendship okay uh, kailangan itong commitment okay dahil ah uh, uh, dapat available siya kung pang kailangan mo siya di ba amen <laughs> at, oh. at ikaw rin ay available okay kindness hmm. okay uh, mabait at uh, truthfulness okay pero yung sinabi po ni brother Romel number one, he must be godly ano kapatid It must be godly yung kaibigan po natin. Kasi uh, sabi po ni Apostle Paul sa 1 Corinthians chapter 15, verse 33, Bad companions corrupt good morals. Amen. Oo. Pag hindi po godly yung mga kaibigan po natin, may po tayo at makakagawa tayo ng mga bagay na hindi po kaaya-aya sa ating Panginoong Diyos. Okay? Okay. Uh -huh. At uh, dito between David and Jonathan, mga kapatid, ay uh, talaga pong uh, uh, tunay na kaibigan ang turing po nila sa bawat isa, uh, kapatid. Ano? <clears throat> Kap kapatid na Jonas? Yes. Yan ako lang tong comment ni Sister Jasmine doon sa, kasi yung availability, kindness, truthfulness, at saka loyalty. Doon sa verses 14 and 15, nakita natin kapatid yung commitment and truthfulness nila No yung nagkaroon siya ng covenant, ng nang promises o pagka nawala ako, ikaw nang bahala, ha? 'di ba, gano'n no? Nang sabi ni, ni Jonathan eh. And then pagdating dun sa 1 chapter 20 kapatid no, dun sa verses 27 and down, pinagtanggol yes. ni Jonathan si David eh no, kapatid. So yes. makikita mo talaga yung true love of uh, I mean, friendship, true friendship. Caused by love, commitment, and uh, truthfulness, mga kapatid. Ay nakita natin express dito sa chapter 20, kapatid. Yun lang po, kapatid ng Junes. Oo, at uh, ini-imagine ko rin, kapatid, ano, halimbawa kung bawat isa sa mga membro ay ganito yung relasyon natin sa bawat member. What kind of church shall we have, mga kapatid? Ano kayang klaseng iglesia or ano kayang klaseng congregation? Kung okay. lahat ng mga magkakapatid sa isang congregation ay ganito, ka-close yung pagkakaibigan, ano? Siguro ay uh, we don't need to evangelize yung mga tao Amen. na ang pupunta sa atin kasi makita nila na nagmamahalan tayo, nakikita nila yung loyalty natin sa bawat isa. Tapos Amen. godly pa, kinukorek po natin. I yun Amen. ang gusto kong i-point out kapatid eh, yung uh, sinabi ninyo na he must be godly. Kasi ang tunay na kaibigan mga kapatid ay ikaw ay kanyang ikukorek pag ikaw ay gumagawa ng kamalian Tama. <laughs> okay. Kasi kung pinapabayaan ka lang, okay? O kukonsintihin ka. Ngor kukonsintihin ka, hindi ka tunay na kaibigan. Correct. Tama o, po. Minsan kapatid ano, may uh, nasabihan ako. Okay, dalawa silang preacher, okay? Uh, bata pa. Uh, mm -hmm. Nagsisimula pa lang na Itong isa gumawa ng kalukohan, Okay. <laughs> Namangka sa dalawang ilog. Okay. Hindi <laughs> na natin babanggitin kung sino-sino sila, no. Namangka sa dalawang ilog. Yung kaibigan niya, na alam niya na mayroong karelasyon na hindi pa niya uh, mayroon siyang karelasyon tapos nakipagrelasyon na naman sa iba. Mm -hmm. Bakit hindi mo sinuway? Sabi ko. Aha. Uh -huh. oo Kung ikaw ay tunay na kaibigan, sabi ko, dapat sinuway mo, sabihin right. mo na mali yung kanyang ginagawa. Oo. Uh -huh. Kasi kung tunay kang kaibigan, ay hindi ka makikipag kung mahal mo ang tunay ay kung mahal mo siya, uh, hindi mo siya hahayaan na nagagawa ng masama because right. uh, love, okay? Uh, sabi po doon sa 1 Corinthians chapter 13, I think it is in verse 7. Uh, love does not uh, uh, Basahin na lang po natin. <laughs> Oo nga. <laughs> hindi, natutuwa, hindi natutuwa sa kamalian, sabi niya eh. Mm -hmm, mm -hmm. <laughs> hindi natutuwa sa kamalian, sabi niya doon. Kaya, kung talaga pong uh, na napaka-importante yun, mga kapatid, yung uh, uh, napaka yung uh, ang kaibigan po natin ay Okay. <clears throat> uh, verse 6 pala kapatid, verse 6. Verse 6. Hindi natutuwa sa kasamaan. Tuwa sa masamang, masamang gawa. O, o hindi natutuwa sa kasamaan. Kung nagagalak sa katotohanan. Talagang mahal mo siya. Itong kaibigan mo, sabi ko. Alam mong mali yung ginagawa niya. Dapat i mo. Hindi yung kukonsintihin mo. Okay? Ang <laughs> magmula noon eh talagang nasirmonan, nasirmonan silang dalawa. At uh, uh, pasalamat naman ako sa Panginoon kapatid dahil uh, uh after several years, uh, nakausap nila ako muli. Nagpapasalamat sila at uh, tawag po nila sa akin ni sir kahit na hindi pagkapatid tayo hindi na hindi na hindi ko na kaya sabihin uh, niyo na lang na Brad hindi pero sir pa rin ang tawag namin sir thank you <laughs> talagang uh, nagising nagising kami doon sa mga paninir moon mo sa amin <laughs> kapatid na Jonas uh... yes. Ano yan, ha? Reciprocal dapat yung relationship ng magkaibigan, kapatid, ha? Na yes. we are open to rebuke yung kaibigan natin pag nagkakamali or yes. napipitfall. Tayo rin na pinagsasabihan, kapatid na Jonas, ha? Tunay din tayong kaibigan if we are willing to accept, di ba kapatid? Yes. We should willing to accept yung mga rebuke, yung mga pasawa, yung mga saway ng no, mga kaibigan natin. Huwag tayong magagalit. Di ba kapatid na no, Jonas? No, Kasi yes, may yes, mga yes. ilang pagkakataon, magagalit pa tayo doon sa kaibigan natin. Hindi kita kaibigan. Bakit? Eh, kukumukontra ka sa akin eh. Kaya kumu kumukontra <laughs> sa iyo yun dahil mali yung ginagawa mo eh. Di ba kapatid? Eh tayo tama, naman, kapatid. dahil kumukontra sa atin sa ginagawa nating mali, sabi natin hindi na natin kaibigan yon. Um, sa atin lang kapatid, mga kapatid, no is yung the way we, I mean, we, we should accept yung uh, saway ng mga kaibigan natin. Kasi yun din ang expression na tunay tayong mga kaibigan, mga kapatid, if we are willing to accept, uh, what do you call it, uh, correction. Di ba kapatid? Ano, ano, kapatid ni Diyos, yung, review. Kapatid. kapatid yung review. Yung review, kapatid. Ano? Opo. Tama ano po. Yun lang po. Yun lang po, kapatid na Jones. Oo. Oh, at uh, maraming salamat. Uh, Nawala yung camera ano. mo, kapatid. Kasi medyo naglubat, pero okay na. Ah, okay. <laughs> na. Okay. Uh, uh, sabi po ni Sister Alma, we at Mangaldan Congregation have close friendship. Walang backstabbing. We always go to fellowships. At whole day ng Sunday hanggang gabi ang pagsasama namin. Kulang na lang tumira kami sa isang bubong. <laughs> Amen. Amen. Amen, amen Totoo po ito. Alam niyo, uh, alam po ni amen. brother uh, Romel po ito. I can, I can attest to that sister Alma. May thank God for that sabi niya. <laughs> okay. All right. <clears throat> sabi po ni sister Araceli, amen brother Jonas for me, I want a faithful, honest and God-fearing friend. Oh, maganda. Uh, yeah. Faithful, tama po 'yon. Honest Okay, yung uh, nagsasabi ng totoo, ano? Hindi yung nagsisinangaling. Tama. Tama. And God-fearing. Oo, number one po ito, yung pinonitout out ni Brother Romel, God-fearing. Okay? Mm -hmm. Oo. Ako rin, kapatid. But, uh, una, dapat tayo ay maging faithful muna, maging honest at God-fearing. <laughs> Amen. Amen. Amen to that. <laughs> <No>? <laughs> Amen Para makahadap that. po tayo ng ganitong kaibigan, tayo muna ang dapat maging faithful, maging honest at God-fearing. Tama po. Amen. You, sabi po ni Nanay Lourdes, sorry, may diferensya ang aking cellphone. Gaya gaya po natin, gayahin po natin ang tunay na pagiging magkaibigan ni na David at Jonathan sa hirap at ginawa ang tunay na kaibigan. Makajus po. Uh, thanks po Brad Jonas at Brad Romel. For your explanation in 1 Samuel chapter uh, 19 and 20. Okay? Orihin ang Panginoon. Orihin ng Panginoon. Panginoon Anay Lordes. At sabi po ni Sister Jasmine, we give thanks to God for His friendship with us through our Lord Jesus, who is the very best of friends. Amen. Yes, okay. yes. Uh, ang Diyos po ay hindi nang iiwan, hindi nagpapaasa. <laughs> Tama. <laughs> <laughs> hindi nang iiwan, hindi nagpapasa. Hindi kagaya po ng mga ibang mga kaibigan kung minsan, nagpapasa Oo. At uh, ini iwan ka sa ere. Okay, lalo na pag uh, nasa kahirapan. Okay, kaya uh, sana mga kapatid matutunan po natin itong pagkakaibigan din po ni uh, ni uh, Jonathan and David. David. Jonathan at sa kan ni David mga kapatid dahil eh uh, uh, ito po ay kailangan po natin ano kailangan po natin in this world na tayo po dito po uh, tayo po ay nabubuhay mga kapatid kailangan po natin yung tunay na kaibigan sa ating uh, sa sa mga kapatiran po natin at Amen. Uh, tayo Amen. po sana ang uh, maging tunay muna bago tayo maghanap ano eh tayo muna, yung i-develop muna natin yung ating ugali na maging tunay na kaibigan. Although Amen. hindi lahat siguro because it's not possible ano kapatid na Romel na maging close po natin lahat. Mm -hmm. uh, even our Lord Jesus Christ eh mayroon siyang inner circle na mga disciples. Kapag mayroon siyang pupuntahan na uh, importante ay dinadala lang niya uh, that is Peter, si John at saka si James, yung magkapatid, ano. <laughs> Sila yung inner circle niya eh. Uh, na talagang uh... pero itong si Peter kapatid, ano? Uh, ano yung ipinangako niya bago Duckpin Si Jesus Christ hindi, kapatid. Hindi hindi kita iiwan. <laughs> hindi kita iiwan. Kahit Bibigay ibigay ko pa ang buhay. Bu ko. Bibigay buhay ko, ko ang buhay ko. Oo, oo. Pero anong ginawa niya kapatid, totoo naman eh. hindi niya iniwan. oh ka naman siya kapatid eh, ano? naman siya eh. Oo. Oh. Malayo lang. <laughs> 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 hindi niya iniwan si Jesus Christ, ano, ang ating Panginoong Hesus Kristo. Pero dumistan lang siya, kapatid. Hindi niya talaga, uh, nung si Jesus Christ, ang ating Panginoong Kristo ay uh, dinakip na, ay hindi naman niya talaga nilapitan ang ating Panginoon. Mm -hmm. okay? At a distance ay tinitignan niya. Kaya nung may pinapahirapan na si Kristo, ay nandun din siya, na, uh, nakikiusyoso, at a distance. Mm -hmm. Uh, ang hindi maganda dito ay uh, uh dininayin dininay. niya. Okay? Dininayin niya. Oo, dininayin niya ang ating Panginoong Hesus Kristo for three times. At nung kapatid, uh, yes. Uh, then, ko lang kasi kapatid nung pinag-uusapan natin ng friendship eh. Isa din siguro kapatid na Jonas ang tignan natin sa pagbuo natin ng friendship ay yung, yung maging kaibigan natin sa loob ng iglesia ay kasama rin natin sa, uh, sa what they call it, spreading the gospel. Kasi tignan natin si Apostle Paul sa si Barnabas, di ba? Hindi man sinabi na uh, they are really true friends like Jonathan and David, pero nakita natin yung kanilang pagsasama, di ba kapatid? Ano? Na may, yung, yung goal nila na mag, magkasama is to spread the gospel. Eh. At nakita rin natin sa kanila yung minsang hindi nila pagkakaunawaan. Di ba kapatid na Jonas, ano? Yung nagkaroon siya ng hidwaang dalawa. Di ba? Gusto yes. ni Barnabas isama si Mark pero ayaw ni, ayaw ni Apostle Paul. Well, it's, a, it's a mirror, kapatid na Jonas, na kahit na sa magkakaibigan sa iglesia, ay pwedeng magkaroon ng hindi pagkakaunawaan. Di ba kapatid, ano? Pero at um, the end of the day, di ba, Uh, nakita rin natin sa, sa, sa Ax ba? Nakita rin natin sa Ax na talagang naging, hindi naman sila talagang naging ganon na, di ba kapatid na naghiwalay na magkaaway talaga. So, maging sa mga kaibigan natin, huwag natin sasabihin kapatid ang mga kapatid na Diyos, kasi isipin ng marami, ay sige, ang kaibigan ko na lang, yung kapatid ko sa iglesia, kasi hindi kami mag-aaway o hindi kami magkatampuhan. Maaring magkaroon, di ba kapatid no Maaring magkaroon, kasi inevitable yan eh may mga pagkakataon na hindi kayo magkakaintindihan. Pero ang maganda doon, kapatid, madali niyong mariresolve. Bakit? Kasi parehas kayong, yun ang pinupunto natin, parehas kayong may takot sa Diyos. Parehas kayong alam nyo ang dapat gawin. Alam nyo yung katotohanan. Yun lang kapatid ng Jonas. Amen. Thank you, thank you. At bote na point out nyo yan kapatid. Ano? Kasi uh, last Saturday, yung Apa. team ng uh, men's uh, uh, relationship dito sa mga is iron sharpens iron, iron, ano? iron. So, oh based on uh uh sound chapter uh, no proverbs chapter 27 verse 17 at uh, po yung nagbigay ng mensahe and uh, how do iron sharpens iron sabi ko di ba nagkakaroon pinaggagasgas mo yung dalawang yan eh at hindi mo lang pinaggagasgas yung dalawang yan na yung parang pinagdidikit ay yung pinagtat ano bang tawag doon, pinagdadampi-dampi mo lang. Hindi, hindi yan ma, hindi mahahasa ang bawat isa pag dampi-dampi lang. O Tama. kailangan, anong gagawin mo? Talagang May, igi, sure. idi, ididiin mo. tomatso So na magkakaroon ng spark. Di ba? O, Correct. pag yung uh, bakal at bakal ay magpapatalas sa bawat isa, it will produce spark. Amen. At uh, sabi ko, uh, huwag niyong uh, masamain mga kapatid kung mayroong rebuke, kung may corrections, Amen. okay kung may uh, mga masaktan. Kasi that is iron sharpens iron. Yan talaga yung nature. Uh, kung yung iron ay idadampi mo lang sa kapwa niya iron, anong mangyayari? masisira sila ng parehong kalawang. Kalawang. Pero pag, oo, pero pag pagdadam uh, talagang ididiin mo yung pagdampi mo at parang talagang para uh, tumalas ang bawat isa, okay, magkakaroon ng spark yan. Kaya, with, tam, tama with yung love. sabi. With yes, love. Yes. of course, di ba kapatid? Ano? Yeah, opo, opo. Kaya tama yung sabi niyo kapatid, eh, imposible na walang conflict, Mm. Imposible na walang misunderstanding pero you are able to resolve it immediately because you love each other. Amen. Because friends. Okay. Ang tuloy ang kwan po natin, ang turing po natin sa bawat isa ay uh, magkaibigan mga kapatid. Amen. No. Ah uh, dito kapatid sa Kwan, itong Psalm chapter 11 sa <laughs> Psalm chapter 59. Ah. Uh. <laughs> <laughs> o kasi itong dalawa naman kapatid na ano, isung Psalms 11 sa 59 uh in relation doon sa 18 1920 it uh, atag dito it manifest ano yung ginagawa 'di ba kapatid no ni, ni ni David nung siya po ay nasa gitna ng affliction 'di ba kapatid at yes. ang mahalaga dito kapatid is lumalapit sa sa Diyos tumatakbo siya sa Diyos 'di ba yun naman ang pinupunto dito sa 11 saka sa 59 eh na God protects His people. Di ba kapatid ano? Tama. That God is always there protecting, uh, you know, uh, His chosen one, His people. And God is an expression of justice and sovereignty. Di ba kapatid? Di ba? Kaya nga doon sa 59, sabi nyo, magpapa, 11 sa ka 59, di ba? Anong anong gagawin ng Panginoong Diyos doon sa mga masasama? di ba? Papaulanin niya ng mga aso mga ganoon, di ba? Meron siyang gagawin. Ibig sabihin mga kapatid, ano po? When we are experiencing, parang si David, di ba kapatid? Ito 'yung maganda kay David kasi kapatid din you 'no, know, kapatid na Jonas, na dapat Ama. nating emulate 'yung trust in God's protection. Di ba sabi niya, "You are my fortress." Di ba? Hmm. Ikaw, ikaw ikaw ang muog ko. Ikaw oh, 'yung muog ko. Di ba kapatid? Yung muog that is a protection, di ba? A, a, a great protection against um uh, anumang anumang classing storm whatsoever. It the trust kapatid na Jonas eh, yung trust, doon kasi tayo minsan nagkukulang mga kapatid, di ba kapatid na Jonas, yung trust. Hindi tayo lubos na nagtitiwala sa Diyos for God's protection. Hindi natin uh lubos na tinuturing na refuge natin ng Diyos. Hindi natin lubos na tinuturing na fortress natin ng Diyos. Di ba, kapatid na Jonas? ano? Um, Unlike David, sana nga mga kapatid, kapatid na Jonas, dito po sa 11 and 59, pagsabahin ko na kapatid, ha? Yes, yung yes. confidence natin in God's sovereignty. Confidence! Di ba, kapatid? Do not lean on our own understanding. Do not lean on our own strength, on our own ability. Di ba, kapatid? Oo, magaling tayo pero lubos na magaling ang Diyos sa atin. Di ba kapatid? Lubos na makapangyarihan ng Diyos. The confidence. Gusto ko lang ipunto kapatid is yung trust natin, yung confidence natin, ibaling natin, ibigay natin sa Diyos. Di ba kapatid ano? Yung, ang kailangan ng Diyos mga kapatid is if we are experiencing affliction, adversity sa buhay natin, kanino ka tatakbo? Eh kung tumatakbo ka sa social media, doon ka nagsusumbong. Di ba kapatid? Yun ang madalas na ginagawa natin. Di ba? Nagsusumbong tayo sa ibang tao, sa social media. Yung business sa Diyos. Unlike David, kapatid, look at what happened to David, di ba kapatid na Jonas? Ano? God protected him. Yes. Di ba? God protected him. Yun lang, so, yun lang muna kapatid na Jonas. Baka may gusto kong idagdag doon. Oo oh, nga eh. Kasi nung binabasa ko yung chapter 59, eh, hawig na hawig yung nangyayari doon sa 1 Samuel chapter 19. Opo. Diba? Yung pinuntahan siya sa kanyang bahay at uh, sabi niya, yung kanyang mga dadakip sa kanya ay parang mga tumatahol aso. na aso. aso. <laughs> Oo. Ilang beses. At uh, I like the... Uh, I like your points, brother. Ano Na talaga pong dapat ang takbuhan po natin ang ating Panginoong Isu Kristo, gaya ni David. Amen. And we have the same predicament uh, with David. Hindi natin nakikita ang Panginoon. Hindi mm -hmm. rin niya nakikita ang Panginoon. Pero, right. nagtitiwala siya sa Panginoon. Okay. Kaya magtiwala rin po tayo, mga kapatid. At tayo ay I'm hindi up. po pababayaan ng Panginoon. Kung Amen. Uh, si David ay kanyang naingatan. Iingatan niya rin po tayo, mga kapatid. Basta ibigay lang po natin yung ating buong tiwala sa ating Panginoong Diyos. Uh, naalala ko lang, kapatid, ano, uh, okay. yung friendship ni David at saka ni Jonathan, extended beyond their lives. eh. Correct po. Kasi nangako sila na kung alimbawa mauna yung isa, you will mm -hmm. take care of my family. Sabi ng isa, uh, yes, ganun din ang gagawin ko pag ako ang mauna ay ikaw ang mauna, I will take care of your family. So, napakaganda po mga kapatid, ano, na ganun po sana. Yung loyalty natin is uh, hindi lang till death do us part. <laughs> Even death will not do us part kasi we have, Amen. Uh, mayroon po tayong commitment sa maiiwan Uh, ng kaibigan po natin. Okay, kaya uh, napaka alam nyo mga kapatid, if you can find a friend who is like uh, Jonathan or like Jonathan. David, you're blessed. Mm -hmm. <laughs> you're blessed. Amen. Amen, correct. Okay, magandang kwan dito yung sabi ni Brother Gilbert, ano? A uh, comment niya. Amen po, Brother Jonas. Kawikaan 28.13. Siyang nagtatakip ng kanyang mga pagsalangsang ay hindi giginhawa. Okay. okay. Ngunit ang nagpapahayag at nagiiwan ng mga yaon ay magtatamo ng kawaan. Ka Amen. Okay. Amen. O, Amen kung tunay kang kaibigan, huwag mong takpan yung kalukuhan ng kaibigan mo. Kaibigan. <laughs> Oo. Ito yung sa discussion natin sa pagiging tunay na kaibigan. Ano? Maraming salamat kapatid na Gilbert ano Amen brother Romel God is our refuge and strength a very present help in trouble. Uh, Amen. bakit mo kasi yung moog kapatid ano isang malaking tori po yun no? Oo. Uh -uh. At um uh, talaga pong uh, yung, po, yung tori po yung pong yun ay isa lang yung exit at saka entrance at saka exit. Mm -mm. Okay? at uh, hindi yun basta-basta maaakyat. Okay? Kaya kung may aatake sa iyo, protected ka kasi mahihirapan pa sila at hindi yan maaabot ng pana. Kaya okay. Uh, uh, muog, sabi po niya. Okay? Uh mm -mm. Oo. All right. Thank you po, Sister Araceli. Sabi ni Sister Laila, good evening, Brother Jones. Brother, sorry now lang, katatapos lang ng aming ladies class. I will replay later po. God bless. Okay, okay. Okay, sabi po, maraming salamat po, Sister Laila. Sa atin po, mga bang kapatid, na sa pananampalataya, kapag o kagawa ka ng kasalanan o pagkakamali ang ating kapatid, sino po yung may power para alisin o itiwalag ang isang kapatid o kaibigan? Paano kung sobra close dito para lumabag po sa kautosan? Sino po mag-aalis sa kanya? At pag umalis sa congregation, tinatanggap sa ibang congregation, paano po ba ang tamang system ng pagtitiwalag? Okay. Uh, ganda po nung katanungan ni Brother Michael, mga kapatid, ano, at uh, yung uh, friendship po pa rin ang uh, nagkukon dito, kapatid. <laughs> ang madidiscuss pa rin po dito, ano. Oo. Uh, <laughs> oh, sabi natin kapatid, ano, huwag nating hayaan na yung ah uh, pagkakaibigan po natin ay tatakpan niya yung kasalanan ng kaibigan po natin. Dapat i-point out po natin. Kasi kung tunay po tayong kaibigan, mga kapatid, ay uh, gustohin natin na yung kaibigan po natin ay makarating sa langit. Kaya kung kinukonsente po natin kahit nagawaing kamalian at hindi po nating kinukorek, ay paano pag namatay siya doon. Hindi na niya uh, makakamit ang buhay na walang hanggan. Pati ikaw din base sa Ezekiel, okay? Sa aklat ng Ezekiel chapter 3, pag hindi mo binigyan ng babala, okay? Ikaw ay uh, tatanungin ng Panginoon yung kanyang dugo o yung kanyang buhay sa iyo. Kaya dapat ay pagsabihan po natin. Ngayon, sa iglesia, sabi niya, uh, nakagawa ng kasalanan. Uh, sino po ang may power para alisin o itiwalag? Uh, Brother Michael ano at mga kapatiran, Uh, yung pagpapaalis or pagtitiwala, that is the last resort. Pag ang isang kapatid ay uh, nagkasala. Okay? Yun po yung pinaka last na isipin po natin. Pag ang isang kapatid ay nagkasala, wag po yung tiwalag ang isipin po natin. Ang isipin po natin, paano po natin siya ma-restore. So the first step mga kapatid is i-restore po natin gaya po ng Galatians chapter 6 verse 1 and 2, oh kung ang isa sa mga kapatiran po natin ay uh, nagkasala, you who are spiritual, should restore such person, sabi niya, in a spirit of gentleness. So, yun ang first step, i-restore po natin sila. That is yeah. i even itong tiwalag kapatid eh, ay Ah, uh, ito po ay isang proseso o isang uh, method na pagpapabalik sa kanila. Okay, mm -hmm. uh, sila ay gugustuhin nila ang bumalik sa atin. Okay, kaya pero ang una, i-restore po muna natin. Ha? Ah? Pag uh, i-restore muna natin kung ayaw talaga at uh, ayaw din niyang iwan yung kanyang kasalanan na ginagawa eh saka natin na uh, pagsasabihan kung ano po yung dapat gawin lalo hmm. na pag uh, yung reputasyon ng iglesia ang nakataya like for example oh isang kapatid okay prominent member tapos uh, naglalaki or nang babae Okay, kahit sasabihin mo, sasabihin natin, i-restore -re natin. Uh, Siyempre, yung pag doon, sabihan natin na itigil niya yung kanyang ginagawang immorality. Kung ayaw uh -huh. niya, okay, so maraming process pa po yan. Ipangaral pa rin natin kung bakit kasalanan yun, kung bakit immorality yon at uh, iba sabihin natin na uh, hindi pwedeng ituloy niya 'yon kasi hindi lang siya ang uh, naapektuhan hindi lang yung pamilya niya pati pangalan ng ating Panginoong Kristo dahil ano ilala ano. sa lipunan na siya ay member doon tapos uh, parang hinahayaan natin siyempre, maapektuhan yung pangalan ng iglesia kaya Uh, kung talagang sa lahat ng uh, pagbibigay uh, ng payo, pagbibigay ng aral, pagbibigay ng counseling ay ayaw pa rin niya sasabihin natin uh, wala na kaming uh, magagawa kung di itiwalag. at uh, sino po uh, yung mga elders kung mayroon pong elders, Brother Michael ano. Kung wala po eh yung mga church leaders, yung mga uh, kakuan po natin, yung mga kapatiran po natin ng mga kalalakihan. Dapat sila uh -huh. ang uh, mag-initiate uh, ng mga ganitong mga proseso. Uh -huh. At uh, sana ay hindi tanggapin ng ibang congregation. Lalong-lalo na pag alam nila na nagkasala siya. Uh -huh. Kasi ang purpose ng uh, pagtitiwalag, mga kapatid, Uh, ay uh, para ma-realize niya na marami ang uh, mawawala sa kanya. Mawawala niya ang fellowship ng mga magkakapatid. Mawawala niya ang fellowship sa Panginoon. Kasi hindi na siya pwedeng mag-take ng communion. Tama po. Hindi na siya pwedeng mag-take ng Lord's Supper. And that is a communion. At uh, yun po ay pakikipag-isa sa Panginoon. mm -hmm. Pero ang hindi maganda tinatanggap sa ibang congregation. Mm -hmm. uh, sana ay hindi po ganun mga kapatid, ano? Dapat ay uh, respetohin natin yung desisyon na pagtitiwala ng ibang congregation. Okay? 'Yun po yung tamang sistema kapatid ng pagtitiwala. In a nutshell. Pero kay yung masabi dito sa tanong ni Brother Michael. Kapatid, yung ano lang, yung dun sa sabi kasi dito, paano kung sobrang close, di ba? Sobrang close. Uh, Naalala ko lang kapatid yung uh, dito kasi di ba? Dito sa 59 kasi, uh, our God is a just God. Ibig okay. sabihin, he loves justice, di ba kapatid? And this justice should be fair, not impartial, di ba kapatid? not impartial, not partial. <laughs> Dapat not partial, ibig sabihin walang bias, 'di ba kapatid no? Kasi sabi sa Psalms kapatid, sa Psalms chapter 106 verse 3, blessed are they who observe justice, who do righteous at all times. 'Di ba meron, 'di ba kapatid, meron din yung sa sa New Testament, I, I couldn't remember the chapter in the book yung dapat maging fair tayo sa lahat di ba yung the way we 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 see each other you know yung the way we treat other uh, our our brethren dapat fair tayo parati di ba kapatid ano Daba. hindi pwedeng oh ito maraming binibigay sa iglesia to paupuin niyo dito or sa harap siya dapat parang ganun James. ang sa Santiago yung kapatid, kapatid ano po sa James sa James po di ba uh -huh. yung yung gustong-gusto ng punto kapatid eh, na sana We are imitating our uh, we are imitating Christ. We should imitate the character, the whole character of Christ, di ba? Amen. And Christ is yeah. God. Christ is God. Our Lord Jesus Christ is God. And our God is a just God. So dapat ganun din tayo, maging just din tayo kapatid ano. Maging yes. dapat maging just tayo and we do righteous uh every every single situation sa loob ng iglesia, kapatid. Now kapatid, dun sa sinabi mo kanina, Uh, ako sa ako sana magtatanong. <laughs> kapatid, yung pagka kunwari dinisipline, 'di ba, ng isang iglesia. Wala ba kapatid na parang anong tawag doon? Uh, arrangement, agreement, ano bang tawag doon? Ang bawat lahat ng congregation na alam mo yung kapatid o oh, i-inform si congregation na ganito, na ganito, ganito, meron na di discipline si ganito, ganito. 'Di ba kapatid? Para ma-inform sila, para pag lumapit doon or pumunta doon, inform sila kapatid. Do, meron ba tayong ganon kapatid? Mayroon tayong ganon mga uh, kapatid. Ano? Mayroon po tayong hmm. ganon. In, uh, dati ginagawa po yung letter of this fellowship. Ano? Dahil walapang hmm. uh, wala pang mga cellphone, wala pang text, wala pang Facebook, oh. wala pang messenger. So oh. nagsusulat po yung mga kapatiran ng formal letter at ini-spread po yon ah uh, mm -hmm. sa mga kapatiran pero at this time of age and age of information yeah. kapatid ano, mm -hmm. uh, uh, hindi na po kailangan na gagawa pa tayo ng formal letter dahil mm -hmm. uh, mm -hmm. ma mas mabilis pa sa alas cuatro eh pag uh, dinisiplina yung isang kapatid alam na ng ibang congregation kaagad alam na kaagad <laughs> oh kasi tama yung sabi po nila kapatid eh, ang balita may pakpak, ang may, lupa may tenga. May may tenga ang lupa, may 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 tenga, may pakpak ang balita, may may tenga ang ang lupa, oh. parang ganoon yata oh, yon Oo, oh, oh, ganoon. <laughs> Oo. Oh, oh. Kaya uh, Alam uh, unfortunately dito sa Mangaldan mayroon tayong visit discipline pero tinanggap mm -hmm. naman sa ibang congregation. Mhm. Mm yon po yung nakakalungkot, mga kapatid, dahil uh, alam naman ng church leaders ng ibang congregation na tama naman po yung pagdidisiplina po natin. Uh, yan lang po yung nakakalungkot, uh, pero ano man po yung reason ng kongregasyon na yun, sasagutin na nila yan sa Panginoon. <laughs> sasagutin nila yan sa Panginoon kasi... Ah, uh, code po 'yan eh. Ah uh, God is just <laughs> God is just. Ah, uh, Amen. Amen. ko yung ministro nila kapatid. Ginonfront ko nila. Sabi sabi niya sa akin is ah uh, tinanong ko naman sila eh kung totoo yung uh, akusasyon. Nung sinabi nila na hindi totoo, oh hindi na ako nag-imbestiga. Kaya tinanggap ko na sila. Sabi uh, okay. Kaya, uh, pero alam nyo na totoo. At balitado. uh, sabi ko, uh, you are intellectually dishonest talaga. hindi ako naniwala na hindi nyo alam, sabi ko. Kasi alam na alam na ng lahat, alam na alam ng buong bayan. Tapos sasabihin. Imposible, impossible, impossible so, din nila alam, ano? Kahit na hindi mo tanongin, alam mo na eh. alam nila eh. Kaya, kaya, unfortunately, unfortunately, tumatawa lang po kami ni Brother uh, Romel. Uh, mayroon pong mga kapatiran po na ganyan. Hindi nire-respeto. At lalong-lalo mm. na kung relative po nila yung disiplina no, mm. uh, sasamahan po nila kahit po mali. Ay may nakita Kakalong. po ako. oh may nakita ko noon kapatid eh yung uh, isang tatay member ng church ng babae nung disiplina ng church lahat ng anak niya lahat ng pinsan niya, relative niya. Okay. Mm. Noong siya ay tiniwalag sinunod sinundan siya o kaya nahati tuloy yung iglesia. okay kaya, it is, yun po yung it mga be, no? hindi dapat oo yun dapat mga, oh mga reality yan na nangyayari sa mga congregations natin tama okay, pero gawin lang po natin yung tama regardless of kung ano po yung gagawin ng mga ibang kapatiran ang dapat lang po nating gawin ay yung sinasabi ng banal na kasulatan Sundin lang po natin. Ah, uh, tsaka kapatid na ko yung sa sinabi mo kapatid doon sa punto ng may disiplina talaga pero yung disiplinang 'yon, ang main purpose niya is to restore, no? Yes. To restore yung kapatid yes. natin. Yes. Hmm. Oo. Kasi para ma-realize niya eh na uh mawawala niya yung fellowship hmm. ng mga kapatiran, fellowship ng Panginoon. Oh. Tama. Uh, mawawala niya yung langit Tama. Kaya that that is the purpose really. That is not really na o, ayaw ka na namin hindi. Gusto ka ka namin. Kaya lang kailangan namin itong gawin para ihinto mo yung mali na ginagawa mo. At Tama. para ma-realize mo na marami kang mawawala. Oh, dito pa lang sa salibutan mawawala mo na ito. Where what if wala na tayo sa buhay na ito mawawala mo mamimiss mo ang langit okay, kaya dapat sana ganun, mga kapatid <clears throat> okay all right sister uh, marami salamat brother michael amen brothers uh, practically tapos na natin yung first samuel okay. chapter 18 to 20 at saka yung uh, 11 yung 59 Uh, yung mga comment na lang ng mga kapatiran po natin. Amen, brothers, for the eyes of the Lord are over the righteous, and His ears are open unto their prayers, but the face of the Lord is against them that do evil. Amen. Thank you po. Thank you. Amen. Uh, David says that every enemy that tries to come against him is fighting a losing battle because God is his refuge. Amen. <laughs> Amen po. Ito yung sinabi niya doon sa so Psalm, kapatid. Okay, comments ko kay sister Araceli, even to that sister Araceli, David exemplifies humility. What made David so humble? Because David knows God very well. He loves God without any reservation. He exalts God at all times. Amen. May pagkakamali lang siya, no? Nakalimutan niya ang Panginoong Diyos nung nakita niya na naliligo si Bathsheba. <laughs> <laughs> All right. Uh, Pero maganda our connection. Uh, sorry kapatid na ano na Jonas. Pero ang maganda yes, okay. naman kay, kay King David kapatid is nagrepent naman talaga siya. Nagrepent naman yes, siya. Man. He, he went back to God. He went back to God. Abu. Uh, saka mabuti nga mayroon siyang kaibigan na propeta eh si Nathan. Amen. Oo, yun nakagandahan kagandahan <laughs> ng ano, may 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 tunay na kaibigan kapatid ano. I, Oo, Hindi oh. niya hindi niya hindi niya hindi niya na pala ikot-ikot, ikaw 'yun. <laughs> <laughs> ang ganda no. Ang galing ang galing ni Nathan na uh, sabi ni Nathan. <laughs> so pag sinabi niya ikaw, ikaw ah, ganito ang ginawa mo siguro ay <laughs> Pero ang ganda nung pinapasok pa rin niya, no? pinapasok pa rin niya. Mayroong isang kwento na ganito. <laughs> Tapos, nung so, nag-decide itong si David eh, uh, you, are man, sabi, uh, you are the man, sabi niya. Ah, you are the man, sabi ba din, niya. Sabi uh, hatulan niya, pa, pa, pa dapat siya natulan, patayin, or, di ba? Uh, Oo. Sabi ni, sabi ni Nathan sa kanya, ikaw yun eh. <laughs> <laughs> Marami ka na Pero kagandahan, asawa. kagandahan kapatid, ano? Yung sinasabi nga natin dito kapatid, ano? Kagandahan kay King David is, yun, isang karakter ng totoong kaibigan is yung inaccept niya kapatid, no? Inaccept niya yung yung rebuke sa kanya, eh. Do hari siya kapatid ah Pwede niyang ano 'yon? Pwede niyang pagtakpan 'yon kapatid, di ba? Pwede hindi. Hindi mm -hmm. ako 'yun, di ba? May may power siya, may authority siya, di ba? Pero hindi eh. Humility. Diba? Yung humility nasa puso ni King David eh. 'Yun lang kapatid. Thank you. Thank you. Okay, uh, we're very sorry for this uh nanay dealing. ano, uh, we hope that your uh, internet connection will uh, improve. Okay? Okay. Sabi po ni Sister Marybel, Brother Jonas, Brother Romel, pasensya na po out of topic. Hingan lang po namin ang prayers ng aming mga kapatid ng ating mga kapatid para po sa pinsan ko na si Sister Grace Candelario na mag-undergo ng chemoradiation therapy sa UK. Sis Grace po ay pamangkin ni Brother Jomari Mignosa. Maraming salamat po mga kapatid. Pagpalaid po nawa tayo ng Panginoong Diyos. Uh, prayer request is always on the table mga kapatid. Hindi po yan nagiging out of topic. Amen. So, may kayong mga prayer request, sige lang po mga kapatid. We are more than happy. May include po natin ang inyong mga prayer request dito po sa daily bible reading. Sister Jasmine Bernales, God defends our cause. David has confidence that God will stand behind him and give him assistance because God has done it in the past. It is one way we able to get through hard times by reminding ourselves that God has helped in the past. Tama Amen. ito kapatid. Tama, Tama. ito yung uh, Lagi kong iniisip kapatid whenever uh, ako ay uh, medyo nahihirapan medyo alam niyo na kapatid medyo may mga uh, stress uh, dahil hindi uh, po natin alam kung ano po yung mangyayari pero nawawala yung stress nawawala yung worry nawawala yung uh, yung anxiety kapatid eh, pag na remember mo na ang ating Panginoong Diyos, remember na ganito rin yung nangyari sa iyo noong mga nakaraang panahon na masyado kang worried, masyado kang kwan, pero ang ginawa ng Panginoon ay naging maayos din. Kaya napakaganda ito na sinabi po ni Sister Jasmine and I for one could relate for this uh, na talaga po na Napakaganda po na uh, tandaan po natin ito na yung mga past na pagtulong sa atin ng Panginoon ito po ang magpapalakas sa atin kung tayo Amen. po ay nasa kahirapan, kapighatian, nasa pagsubok. Amen. Kapatid na Junes, pwedeng magdagdag konti? Sige kapatid. Uh, kapatid na Junis, uh kung babalikan natin, God is so faithful eh. Kaya nga doon sa mga sulat doon sa Exodus, sa Deuteronomy, ano sinasabi ng, ng ng Diyos parate? Remember, I put you out from Egypt. Di ba no? Because God is always reminding us that God is yesterday, today, and tomorrow. He never changed. Di ba kapatid yeah. ano? He never changed. Kung ano yung ginawa niya noon, gagawin niya ngayon, at gagawin niya pa rin kahit na bukas that is the confidence na meron tayo kapatid na Jonas ano bilang krisyano. yung yes. confidence that we have a faithful god a loving god di ba punong-puno ng grace na hindi tayo or he won't let us down he won't let us down di ba kapatid ano if we just being faithful and obedient to him yun lang po kapatid na Jonas Okay. Thank you, thank you. Maraming salamat, kapatid na Jasmine. Okay, uh, Basahin ko lang ito kasi may uh, magandang tanong si Sister Layla. All God, all to God be the glory. So grateful to you, Brother Jonas, Brother Romel, for all your spiritual wisdom, time, and effort shared for our wonderful DVR tonight. Uh, God bless you both and have bless good you. night rest, brothers. Sige po, mamaya ng konti pa, Sister Araceli. Amen and amen, Brother Jonas at Brother Romel. Masaya kayong panuorin. Maraming natututunan po ngayong gabi. Nakakawala ng pagod. Masarap makinig sa salita ng Panginoon. God bless you. you always. You. Opo, uh, kahit na seryoso po yung pinag-uusapan po natin dito, palagi po kaming nakangiti ni Brother Romel kasi gusto namin na masaya po tayo. <laughs> kasi kung uh, very serious po tayo, ano at hindi po tayo ngumingiti or tumatawa, nakakapagod din. Okay. <laughs> Kaya maganda po da uh, kahit na seryoso yung pinag-uusapan po natin. Okay. Sabi po ni Sister Laila, question Brad for example. Ito yon If yung sinasabing nagkasala ay humingi ng kapatawaran, kung di man sinabi ang katotohanan sa kanila na wala naman talaga raw siyang ginawa, nagpaalam at sa ibang bansa na lang nanirahan. Yung, yung disfellowship di na naganap o nangyari pa at kinalimutan na lang. Yung church is totally closed. Ano po ang masasabi niyo po dito, Brad? Yung uh, sinasabing nagkasala, humingi na ng kapatawaran. Mm -hmm. Okay. Eko, uh -huh. Sige pa. Tapos kung di man sinabi ang katotohanan sa kanila na wala namang talaga raw siyang ginawa. Ito yung hindi ko maintindihan eh kasi humingi na siya ng kapatawaran. Uh -huh. uh, hindi na siya subject for this fellowship. This fellowship. Di ba kapatid? Dama oo po. kasi nagrepent na siya eh. At humingi na siya ng kapatawaran. So, hmm. hindi na po dapat ituloy yung disfellowship sa kanya. Okay? Ngayon, nagpaalam at sa ibang bansa na lang nanirahan. Okay? Yung disfellowship, di na naganap. O, tama po ito o nangyari at kinalimutan na lang. Opo, yung church is totally, totally closed. Okay? Ano po yung masasabi nyo dito, Brad? Uh, 'yun ang problema kung ang isang kapatid mawala at ang the whole congregation ay magkuklose. Ano po ang ibig sabihin nito mga kapatid? Parang uh, one, uh based Base lang doon sa isang family or base lang doon sa isang kapatiran yung pagsasamba ng mga kapatiran. Sana po kung kahit mawala po yung or nagpaalam po ang isang family, tuloy-tuloy pa rin po sana. Sana uh -huh. ay ginawa po nila yung kanilang makakaya na tuloy-tuloy yung pagsamba sa ating Panginoong Diyos. Uh, uh -huh. Kung minsan, pero in reality, kapatid, ano? In reality, uh -huh. kung minsan, uh, hindi ibig sabihin na nag-close yung ay hindi na po sila faithful. Minsan, pumupunta na lang sila sa ibang congregation, congregation. Mm -hmm. dahil yun yung most uh, most practical na paraan para sila ay makapag-worship. Mm -hmm. uh, pero kapag ang church ay nag-close dahil nawala yung isang pamilya, uh, ito po ay isang sign na talagang hindi pa mature yung mga kapatiran doon. Kasi dapat kahit na mawala yung isang pamilya magpaalam dapat ay yung mga na naiwan ay pagpatuloy naiwan. pa rin po nila Tama. unless unless okay uh, hindi pa sila na train or bago pa lang at uh, mm -hmm. they cannot uh, do uh, they cannot lead the worship siguro ang pinakamaganda is uh, yes uh, pumunta na lang sa mga ibang congregation at uh, pero kung kaya naman nila dapat ituloy lang nila. Dapat ituloy okay. lang nila dahil parang pong ilaw 'yan eh, sa community 'yung iglesia. Pag Tama. nawala po 'yung iglesia, nawala 'yung ilaw. Okay sa community na po 'yon. Kaya dapat Tama. ay ituloy lang po sana. Tama. Sa akin naman kapati na Jonas doon sa ano, uh, doon sa nanirahan na sa ibang bansa. Uh, I'm praying, kapatid, ano? And we're praying na sana nag, nagtuloy-tuloy. Nagtuloy-tuloy pa rin sa pagiging uh, krisyano at pananampalataya itong kapatid na nanirahan sa ibang bansa. Amen. Yun lang, kapatid. Yun lang tama, po. Tama. Sana, sana po. Maraming salamat po, Sister Laila, sa napakagandang katanungan. Uh, Sister Maribel, amen. Maraming salamat po, mga kapatid. Okay. Si Brother uh, Romel po ang mag-lead ng closing prayer mamaya. Sister Araceli, thank you po sa so, sticker. Si Sister Nyo Alma, all of us here at DBR family is a real family. Amen. We have a deep relationship because the Word of God bonds us together. Amen. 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 Yes. I feel, I feel kapatid na kahit na virtual lang, ano, eh, hmm. Eh, pinagpray-pray natin yung mga kasama po natin dito nakikibahagi po dito sa Daily Bible Reading. At birthday kapatid na Jones, ah, mag virtual hug po tayo. <laughs> <laughs> Ang disadvantage mo kapatid eh nandiyan ka sa abroad, hindi mo nakikita pag may mga fellowship ano. Pero pag <laughs> uh, pumupunta po kami sa mga fellowships mga kapatid, nakikita okay. po natin nakikita kita po natin, yung mga uh, kapatiran po natin. Oh, si Brother Junius, sabi nila. Yes, yes. Oh, kayo si Ako si ganito, ganito. Wow, thank you, thank you, sabi. Tapos uh, magpapa-picture, magpapa <laughs> magsi selfie. Okay. Ah, uh, napakaganda na mayroon tayong ban. no? Um, uh, magka na po tayo dahil member po tayo ng church. Pero dahil po okay. sa Daily Bible reading, ay mas nagiging close po tayo. Okay. Amen. Dahil po sa banal na salita ng Diyos. Amen. <laughs> okay. Sister Mendiola, maraming salamat po. Okay, maraming salamat sa kay Sister Alma sa napakagandang uh, insights or comment, okay? Sister Jasmine, thank you very much, Brother Jonas, Brother Romel for your lessons tonight. Sigmund, DBR, we are what a lively and fruitful discussion. God bless both of you and everyone. God bless thank po. You po. Thank you. Uh, amen, Brother Jonas, great answer for the question. Opo Sister Laila, thank you po, Brother Jonas, Brother Romel sa paliwana. God bless po. Okay, Sister Laila, thank you po sa Uh, sending hugs from Sister Alma. ang daming ang daming nagbigay ng hugs kapatid. Oh, ang dami nga. Amen on amen, Brother Jonas, Brother Romel. Thank you so much for your patience, your spiritual wisdom. God bless you more. To God be the glory. Okay. Uh, Sister Araceli, yes, thank you. Sa hugs, ang aking sweetheart. Thank you rin. Okay. Sa hugs. At uh, si Sister Manny Mendiola, amen, na amen, brother, maaari po ba mga kapatid? May mga kapatid na palipat-lipat dahil may hindi na nagustuhan sa dati niyang congregation. Para sa akin, wala siyang home congregation, di, pa, di ba po? <laughs> Ito, may tanong si Sister Manny, ano? Wag na mas... Wag okay lang naman kapatid na palipat-lipat ng congregation kung palipat-lipat din ng tirahan. <laughs> Oo. <laughs> 'Di ba? Yes. kasi malapit, 'di ba? Pero 'wag naman sana kapatid na mangyari na palipat-lipat tayo dahil huwag meron tayong hindi nagustuhan. Tandaan natin mga kapatid, ang congregation po is a fellowship of ano, uh, anong tawag doon kapatid na basa ko 'yan eh. Uh, yeah. yung congregation is a fellowship of uh, imperfect imperfect mm -hmm. people. 'Di ba kapatid? pero po tayong may mga pagkukulang-pagkukulang po ang bawat isa. Pero nandun po tayo para punan 'yung pagkukulang, mahalin 'yung pagkukulang, mahalin 'yung mga kapatid natin sa iglesia, 'di ba kapatid ano? At sama-sama nating uh, tugunan, 'di ba kapatid na Jonas ano Sama-sama nating tugunan. Uh, yeah, 'yung anuman 'yung pagkukulang na nakikita natin doon sa congregation. Wag naman sana tayong palipat-lipat para tayong NPA po niyan, ano? NPA, no permanent address. <laughs> NPA. Di ba kapatid, ano? So, yun po mga kapatid. Um, tulad ng pinag-uusapan natin, sana mangibabaw yung pag-ibig. Parati, yung love, yung love, yung love. Di ba kapatid, ano? Sa lahat ng pagkakataon sa ating magkakapatid. Let's love one another. Why? Because yan ang sinabi ng Panginoong Jesus, kapatid uh, na ano? You will be known by other people that you are my disciples if you love one another. Amen. Tandaan po natin yan, mga kapatid. Yun lang, kapatid na Junas, ang tugon ko po dito kay Sister Manny Minjola. Salamat oh, po. Thank you. Thank you. I agree. Lahat po. Amen sa sinabi po ni Brother uh, Romel. Ano? At kung nakakita ka ng perfect na church, huwag kang pupunta doon dahil magiging imperfect. <laughs> <laughs> Correct. <laughs> Wala pong imperfect. Uh, pag nakakita po tayo ng perfect na kongregasyon, huwag tayong papasok doon dahil magiging imperfect. Okay? Tama po. O, uh, kaya uh, uh, ang kapatid na palipat-lipat ay parang bato sa batis na hindi tinutubuan ng lumot. Okay? Oh, o. <laughs> diba? Galing na. Ato, Oh, yung yung bato na palipat-lipat, hindi 'yung tinutubuan tama. ng lumot, ano? Tama At tama. Ang kapatid na palipat-lipat ay hindi lalago sa kanyang pananampalataya. Amen. Amen. Okay. Hindi po lalago 'yan kahit anong ang gawin niya, hindi po 'yan lalago. Para tayo ay lumago, mag-stay po tayo sa isang congregation. Tama. Okay. Kung man 'yung mga problema eh i-resolve eh natin. Diyan tayo lalago eh. 'Di ba kapatid? Tama po. Even Adam, uh, even Adam, even Apostle Paul and Barnabas, okay, nagkaroon ng disagreement. Oh, pero na-resolve po nila. Oh, Amen. even Apostle Paul and Apostle Peter nagkaroon ng disagreement, na-resolve po nila. Okay? Kaya tayo rin po mga kapatid, hindi ibig sabihin na mayroon din lang tayong hindi nagustuhan, aalis na tayo pag na, pagdating natin sa another congregation, mayroon na naman tayong hindi po nagustuhan. Oh. ah uh, ang palipat-lipat, uh, basta't basta hindi iisa ang residensya tapos palipat-lipat, nagsha-shopping, ano, nagsha-shopping ng mga <laughs> congregation. Ay hindi po hindi po lalago po 'yan. Hindi po lalago. Kaya dapat mga kapatid ay mag-stay po tayo sa ating home congregation at uh, kung ano man po yung mga problema doon, anuman po yung mga dapat na uh, i-correct, dapat ay nandun po tayo para tayo po ay lumago. Okay. Amen. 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 Nanay Lourdes, amen. Thanks po sa mga lessons na inyong binasa at uh, pinaliwanag. we are so blessed to have you Uh, Brother Jonas and Brad Romel for all all we have learned uh, we will put into our life to instill in our hearts uh, to apply on our daily life thanks and amen. God amen. amen Sister Jasmine maraming salamat sa hugs din. hug din with hearts pa Anay, so okay. Lourdes, uh, okay lang po, naintindihan po namin. At uh, thank you so much, Brother Romel, Brother Jonas, everyone watching and actively engaging in tonight's lessons. To God be the glory. Thank you po. God be the glory po. At uh, good night, brethren. Have a blessed weekend. God bless us all. From yes, Sister God. Araceli. It's very important that each Christian is anchored to his home congregation. Ako anchored pa din ako sa DASMA. Anchored dito sa J... Uh, Jersey City Church of Christ nakatutok din sa Tugok Congregation. Amen. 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 Thank you, Brother Ramir. Amen. Banded na po ang lahat ng mga kapatiran. Magkakalayo man saan man panig ng mundo. Malapit din dahil pinagbibigkis ng ating Panginoong. Amen. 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 Hey, okay. parting words, Brother uh, Romel, for tonight. Uh, short lang mga kapatid yes. ano po. Nabasa natin dito yung uh, truthfulness. Truthfulness ng ating Panginoong Diyos, Sky David, sa mga uh, nag-obedient sa kanya. Truthfulness ni David, of course, sa uh, Panginoong Diyos din. So sa atin po ng mga krisyano, mga kapatid ano, 'wag po nating sayangin yung pagkakataon na binigay po sa atin ng Diyos habang nandito po tayo sa sanlibutan at humihinga pa ay maging faithful po tayo sa Diyos, maging obedient tayo sa Panginoon, at lagi po natin pakatandaan, mga kapatid, that God protects His people at all costs. At all costs. Tulad Amen. ng ginawa niya po kay David. Yun lang po, kapatid na Jonas. Thank you. Kung maganda po, positive po yung sinabi po ni Brother Romel. Sa akin naman, negative. Ano? Iwaksi <laughs> po natin. Alisin po natin yung jealousy, ingit, mm -hmm no, pagkagalit, pagkatakot, kung may umaangat na kapatiran, matuwa po tayo. Okay. Amen. <laughs> At Amen. Uh, magpakumbaba po tayo mga kapatid para tayo po ay uh, magkaroon po ng magandang relationship. Uh, it's for our benefit also. Uh, kagaya po ni uh, David, hindi po siya vindictive. Okay? At uh, is uh, marispeto sa anointed by God mm. and uh, he did not take advantage sa mga kahinaan ni Saul kundi uh, hinintay po niya ang timing ng Panginoon para mapasakan Amen. niya ang kaharian Amen. Okay? Yan lamang po, kapatid na Romel. Thank you very much for your time. Thank you mga kapatid sa inyong mga oras at sa inyong uh, pagkikibahagi po sa programang ito. Let us ask Brother Romel to lead us in the closing prayer. Tayo po manalangin mga to... Sige po, tayo po manalangin mga kapit. request po ni Sister Mary Bell. Opo, si Grace Candelario po kapatid, ano? Grace Candelario. Tama ba? Yes, yes kapatid. Okay, so let's pray po. Let's pray. Sa dakila at kabanal-banalan naming Diyos na punong-puno ng pag-ibig, punong puno ng pag-asa at laging nasa aming tabi, Panginoong Diyos, purihin ka po. Sa katatapos tang pag aaral namin, lahat po ng papuri, pasasalamat Panginoong Diyos ay inaalay po namin sa iyo sapagkat sa iyo po ang uh, ikaw lang po Panginoong Diyos ang nararapat papurihan at pasalamatan Panginoon sa lahat ng uh, na success nang uh, spiritual uh, successes na na nararanasan po namin Panginoon sa iyo po lahat ng papuri Panginoon. Maraming maraming salamat po sa iyo. Naguumapaw po ang aming kagalakan, ang aming katuwaan, ang aming pag-ibig Panginoong Diyos sapagkat ikaw po ang aming Diyos. Ikaw po ang aming ama. Ikaw po ang ang uh, uh, nagbibigay sa amin ng pag-asa, nagpo sa amin sa lahat ng pagkakataon. Dakilang Diyos, maraming maraming salamat po sa iyo. Tulad po ng mga aral na natutunan po namin sa napag-aralan po namin sa gabing ito, sa pagkakataong ito, Panginoong Diyos, kami po yung humihingi, Panginoon, ng gabay at patubay niyo po, tulong, Panginoon, sapagkat hindi po namin kaya na may apply po sa aming buhay ang mga aral po na natutunan namin po. Kung hindi niyo po kami tutulungan, kung wala ka po sa aming tabi, Panginoon, Panginoong Diyos, sana'y lagi mo po kaming gabayan at uh, tulungan, Panginoon, na kami po'y makalakad. Nang tulad po ng paglakad at karakter na pinakita po sa amin ni David na faithful po sa'yo, uh, lagi po siyang uh, nakadepende sa'yo, Panginoong Diyos. Nawa, Panginoong Diyos, ang mga characters na ito ay uh, manatili po sa amin bilang mga krisyano upang kami pong lahat, Dakilang Diyos, na patuloy pong uh, umaharap sa ay maging karapat-dapat at uh, sa aming pong Christian Living, Panginoon, ay lagi po namin may-apply ang lahat po ng mga napag-aaralan namin, Dakilang Ama. Kalakip din po ng panalangin namin, Ama, ay ang iyong pong gabay at patubay sa mga kapatid po namin, lalo tigit lang, Panginoong Diyos, sa kapatid mga po namin na si Kapatid na Juna, sa kanyang buong pamilya, Panginoon, kami po'y lumalapit sa iyong banal na harapan na patuloy niyo po nagabayan at patnubayan ng kapatid mga kapatid po namin na ito ang buong pamilya po ni Brother Jonas upang patuloy niyo po silang magamit at patuloy po silang makapagbigay ng encouragement, motivation at maging modelo po sa amin bilang mga uh, Kristiyano, Panginoon. Ganon din po ang karlakip na kapanalangin po namin, Panginoong Diyos, sa mga kapatid po namin na Lagi po namin nakakasama sa DBR, sa pag-aaral po ng yung bananasalita, Dakilang Diyos, anuman po ang uh, time zone nila, ano man po ang kinalalagyan nila, saan man po sila naroon ngayon. Dakilang Ama, kami po ay nagsusumamo sa inyo na ingatan at gabayan niyo po sila parati. Lalo higit Panginoon, na mga kapatid po namin na nasa banig ng karamdaman, sa mga may physical at sigit sa lahat sa spiritual na uh, sakit, sana dakilang Diyos ang iyong mapagpala at makapangyarihang kamay ang humaplus po sa bawat isa po sa kanila, sa bawat isa po sa amin. Lalo tigit Panginoon, amin po inilalapit sa iyong banal na harapan, si Grace Candelario, dakilang Diyos na dadaan po sa chemotherapy, chemotherapy Panginoon. Kayo po sana ang humaplus sa kanya, Gabayan niyo po siya, Panginoon, at uh, bigyan niyo po sa, sa kanya, Panginoong Diyos, ang kagalingan po na hinahangad po at pinapanalangin ng mga uh, tao po na nagmamahal po kay Grace Candelario. At hindi lang po yun, Panginoong Diyos, bigyan niyo po siya ng kalakasan naman at sa lahat po ng mga nangihina, dakilang Diyos na dumadaan po sa mga ganitong uri ng sakit, ganitong pagsubok, Panginoon, sa buhay. Panginoong Diyos, tulungan mo po sila. Tulungan mo po kami. Sapagkat hindi po ni namin kaya ang lahat, dakilang Diyos. Ikaw po ang aming pag-asa. Ikaw po ang aming kagalingan. Ikaw po ang aming Diyos na buhay na makapangyarihan sa lahat. Dakilang Ama, sa pansamantala po namin paghihiwalay, ingatan niyo po ang mga magpapahinga Panginoon. Bigyan niyo po sila, uh, kami Panginoon, ng kapahinga, kapahingahan. At upang sa susunod na araw, Panginoon, ay uh, muli mo po kami magamit at uh, kalakasan ng aming uh, kahilingan po sa iyo. Sa mga magsisimula pa lang po ng araw, Panginoon, ingatan at protektahan niyo po sila, Panginoong Diyos, at uh, gamitin niyo po sila, Panginoon, sa iyo pong kaluluwalhati. Dakilang Ama sa mga pagkukulang po namin, mga pagkakasala, Dakilang Diyos, tinisin mo po kami, patawarin mo po kami, Ama. Kami po'y nagkukulang sa iyo. Kami po'y taos puso at lumuluhod ang aming mga puso ng mga papakumbaba. Linisin mo po kami, Ama. Patawarin mo po kami. Upang ang bawat isa po sa amin, Panginoon, ay maging karapat dapat po sa iyong banal na harapan at ang panalangin po na inihahandog po namin, Panginoong Diyos, ay maging karapat dapat sa iyong paningin, sa iyong pandinig. Dakilang Ama, maraming salamat po. Salamat po sa another successful uh, DBR sa gabing ito. Patuloy niyo po sanang gabayan ang programang ito, Panginoon, at ang mga programa ng mga kapatid namin na totoong nagpapahayag ng iyong katotohanan ng iyong mga salita. Salamat po. At Panginoong Diyos, mahal na mahal po namin kayo. Ito po ang mga aming samudalangin sa pangalan po ni Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Amen. And mga kapatid, uh, thank you Brother Romel sa pag ng ating closing prayer. At maraming maraming salamat po sa ating Panginoong Dios for giving us this opportunity na magkasama-sama para basahin at uh, pagbulay-bulayan ang kanyang banal na salita. Thank you Brother Romel for your time at, thank you, uh, for uh, sharing your knowledge dito po sa daily Bible reading. At sa mga kapatiran po natin na uh, nandito, nakasama po natin, hindi po tayo iniwan. <laughs> maraming maraming salamat sa inyong lahat. Uh, silent viewers, thank you rin po sa inyo mga kapatid. Thank you very much. At uh, kaya po ng panalangin ni, uh, ni Brother Romel, sana po ay ingatan po tayo ng Panginoon ng gabi. And huwag po tayong makalimot sa ating Panginoong Diyos. Magpasalamat po tayo sa Kanya. Amen. Thank you very much at see you tomorrow, Brother Romel. Lord willing, magkita tayo this coming Friday. Next Friday. God bless po, kapatid. God, God bless, mga kapatid. God, God bless po. closer walk with Thee. Just a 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 closer walk with me. grant Jesus, if you please, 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 Walk with thee through this world of toss and stairs, through this world of toss and stairs, through this world of toss and stairs, through this world of toss and stairs. If my falter, Lord, who cares? If my falter, Lord, who cares? If my falter, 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 Lord, who cares? Who would be my burden shares? Who would be my burden shares? So with be. Nanbati, oh Nanbati, Nanbati, oh Nanbati, Nanbati, oh Lord, Nanbati. close so closer walk with thee when my people like be sore when my feeble like be sore when my feeble like be sore when my feet will like be sore time for me will be no more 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 God, me gently, safely, god, me, god me gently, be safety, me safety, gently save the Lord gently save the Lord god be gently save me Lord. Light like me gently safe we are to the kingdom bless it, shore, to the kingdom bless it, shore, to the kingdom bless it.